Hello everyone, good morning po. Before we start, may I ask everyone to please pause for a while for our opening prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. God of grace, we open our hearts, minds, and souls to worship to you. Thank you that today we dwell in your kingdom and live in your presence. Thank you that as we gather together, we join with all Christians across the world to glorify your holy name. Come be with us, inspire us, and lead us in our time together. We ask all this in the beautiful name of Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Magandang umaga po ulit. And thank you po for gracing your time with us. And I also saw in the registration form that there are also parents who are joining today who did not yet enroll their children. So I hope that after listening to me, listening to our orientation, to our discussion, it will help you also decide on if you are going to enroll or not. To welcome you po, I would like to introduce to you the people behind the operation of the school. Our school directress for this school year is still Sister Stephanie Mena PM. She's been in school for quite some time, mga 7 years na po, mag-8 years na po. And for those who are already in school for many times already na, and you've enrolled your children there from grade school until now, then you're able to meet her during our school activities and other gatherings. Okay? And yours truly po, I am Miss Edelhaini Jambangan. The students, the teachers call me Miss Jam. Parents who are also already acquainted to me, they also call me Miss Jam or Ma'am Jam. I am also a licensed teacher, and I have finished my masteral degree at University of Southeastern Philippines. Currently po, I'm working with my doctorate degree. So I'm here po at your service. And this is our senior high school focal person, Miss Maricar Calais. She is in charge of the senior high school. So if ever there are things that really concerns the department, then Miss Maricar would really, is this the one who really entertain these parents, the students, especially those who have concerns regarding subjects or regarding their tracks. Miss Maricar could help them in, evaluating subjects. For example, if ever we have transferees coming from the other schools who will be studying in Holy Cross of Mintal for grade 12, then Miss Maricar is the one who is in charge of looking at those records so that we can check if ever there are things that you need to comply or there are things that you need to consider po. Again, welcome po for the school year 2020-2021. Maraming salamat po for choosing Holy Cross of Mintal to be the school for your children, and we are also trying our best to deliver the quality Christian education that you're expected from us. I would like also to greet each one. Ano na po tayo, mix na po tayo ngayon. Before po, naka-group na po ang grade 7, 8 until senior high school. Ngayon po ay naka-mix po tayo. So, para po sa lahat ng mga grade 7, good morning po. Maybe some of you are new. Welcome po sa Holy Cross of Mintal family. For the grade 8 parents, maraming salamat po ulit for enrolling again your students to us. For the grade 9 and the grade 10. And for our senior high school parents or guardians, thank you very much po. For the transferees po, maraming salamat po for choosing Holy Cross of Mintal to be the school of your child in this time. And I hope na hindi po kayo wala po kayong regrets or anything po na mafe-feel kasi pinili niyo po kami. All right. So, just to have a very quick review lang po. Last March po we had started the lockdown, the community quarantine,
Nagkaroon na po tayo ng enhanced community quarantine, and then extend pa po yung GCQ, yung General Community Quarantine. At ngayon po, in-announce po ng government natin na meron po tayong MGCQ or Modified General Community Quarantine, which is we are still asked to follow those different protocols that is issued by the IATF, and of course, follow also the issued orders from the Department of Health regarding the safety of ourselves and also of our children. So, since ganito po ang setup natin, hindi po natin alam kailan po magkakaroon ng vaccine ang COVID. At kung meron na pong vaccine, kailan po tayo magkakaroon ng access doon, hindi pa po natin alam. Kaya po the school decided that there will be no physical class meetings for school year 2020-2021. This is really to ensure that safety or the safety of our children and teachers is really prioritized. Of course, we value the lives as much as also we value the continuity of learning of our children. Kaya po, we decided that there will be no physical class meetings for the school year. So merong nagtatanong po before po sa mga orientations na nangyari na po, sabi nila, paano po daw pag meron na daw vaccine by December or by January, ganun po. Kung meron naman pong vaccine, hindi naman po ibig sabihin pag available na po yun, di ba, natuturukan na tayo lahat. Tama po ba? So we have to ensure po na kung kailan pwedeng lumabas yung mga bata, ay safe na po ang environment at safe na din po talaga sila. So we will not really take risk of that. Tayo po, matatanda na po tayo, alam po natin anong pwedeng gawin. Minsan nga po, nagpapasaway po din po yung iba. Pero, you know, these children are our future and we have to secure them. That is why we have to ensure their safety. Okay? Now, kanina po, if ever you have scanned your Facebook, ayan po, the city government of Davao had announced already their some guidelines, quick guidelines regarding the MGCQ. And it is from July 1 to 15, but after 15 po is subject for reassessment na naman. So, in that quick guideline posted by the city government, nakalagay po dito ay school, kindergarten to senior high school, there will be no face-to-face classroom instruction or examinations. Ayan. And there are also, we consider as special sector, those people below 21 years old. That includes your children or 60 years old and above with immunodeficiency and comorbidities, other health risks. Pregnant women must remain residents but can go out for work, food, medicine, hospital, and emergency, and exercise. Ayan. So, meron pa rin po tayo mga protocols na kailangan nating sundin. Kahit po naka-MGCQ na po tayo. Right. Para po sa mga quick updates po ng school, alam ko po, some of you naka-receive po ng text blast kanina, tsaka reminders po regarding our orientation this morning. Ayan po. So, if ever that you have no time in scanning our Facebook page, meron naman din po tayong Holy Cross of Mintal mobile app that you can download po or install from the Google Play. Kasi po, doon po makikita natin yung mga quick updates. Siyempre po, nandun po yung ating mga schedules na kailangan po nating malaman para po guided pa rin po tayo. So, if you are going to look at the calendar, that's the last part of the mobile app. You can see po those schedules posted. And right now po, currently, ito pong ating session at yung mga session po na nangyari before ay nandito na po sa ating mobile app calendar. If you are going to press that button below, then this one will appear. Para lang din po tayong nagtitikal po ng ating cellphone calendar, para lang po makita po natin kabuuan ng month. At saka po meron po diyang mga nakalagay na dots. That means to say there are important things that will happen regarding the school's activity, and it is also being indicated below.
Ayun. So, check nyo po kung nakapag-install na po kayo. Ayan, check nyo po. Pag hindi pa po, then you can find it in the Google Play. Para po sa mga iOS user, wala pa pong available kasi po it's still work in progress. Kaya antay-antayin na lang po natin. Okay? Alright. So with regards to the use of books and other learning materials or subscriptions, a lot of people or a lot of parents would ask, what do you mean by subscription? Ano pang pinagkaiba ng mga librong ito? Bakit may ganito pa? Ito po kasi yon. Yung books po, yun po yung mga textbooks. Yung subscription naman po, yan po yung mga magazines. Now, the school will still utilize these textbooks as to provide concrete learning competencies. Books will make it easy for these students to retain and review lesson whether the modality is online or offline. While new forms of learning technology like digital information are really accessible, ang dali-dali lang po and very portable po, it would be very wrong to assume that students will automatically be better served by this digital reading simply because ikaw po o sila po, ayan po ay prefer. Tama po ba? Hindi po lahat ng nasa internet ay tama po. Yun po ang dapat nating ilagay po sa isip sa mga bata. Kaya po, kahit kami po sa school, kahit may internet po, meron pa rin po kaming sinusunod na mga guidelines, especially yung ini-issue po ng DepEd. Ayan. And the textbooks are really a reference wherein we are assured that it is of quality, reliability, and those facts in that or indicated in that textbook are really confirmed facts. Hindi naman po magiging libro ang isang libro pag hindi po na-copyright, hindi po ba? At dumaan sa mga editors, sa mga writers na kung saan sila po ay bihasa dyan. Kaya hindi po tayo basta-basta na lang kukuha ng ganito, ganyan, sa kung saan-saan at sabihin natin, naka-online naman po yung bata, kaya bakit kailangan pa rin ng libro, di ba? Dagdag gastos. Hindi po lahat ng nasa online po ay tama. Number 1 po na example na hindi tama ang nandoon ay ang Wikipedia. Kahit number 1 po yan sa search sa Google, hindi po tama ang nandun. Hindi po tayo assured na tama ang nandun. Kasi minsan, ang mga tao, pwede na lang din maglagay ng kanilang mga definitions doon kahit wala pong nagka-copyright dyan o nag-check. Okay? Klaro po ba? Right. Now, Miss, paano yung mga libro? Ano pong gagawin nila, di ba? Siyempre, kung nag-o-online yung bata, kailangan pa rin ba na yung libro ay kanilang i-open or bubuklatin ba nila at susulatan? Ito po yung mangyayari po. Naka-online or offline, ito po yung mangyayari. This is coming from a sample of the learning kit or printed kit na ginawa ni teacher. Nandyan po yung reading time. Sabi dito, prepare your science vistas and read pages, blah, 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 focusing on the important parts of respiratory system and flow of air, blah, blah, blah. Yun. So expected po, after mabasa ni student yung instruction na yan, whether naka-online siya or offline po, syempre po, kukunin niya po yung libro. Kasi po, on our part po, hindi na po namin kokopyahin kung anong nasa libro. Kasi po pag nanakaw po yan. Okay? Pag nanakaw po yan. Hindi po pwedeng basta-basta lang po kaming kokopya ng kung ano-ano mula sa libro kasi po, hindi po kami authorized. Kahit naman po mag-photocopy ng libro, di ba po bawal? It's a crime po. At merong RA po para dyan. Kaya po, we are also very careful in citing these other references that we inserted in our learning kits or even in our learning management system. Kaya po, hindi po kami basta-basta sabihin natin, hindi na kami maglilibro kasi kaya na namin, hindi po ganun. Kasi mahirap din pong gumawa ng libro, tama po ba? Okay? Now, another example po, meron po tayo mga libro na may mga work text na mga libro ay meron doon pwedeng sagutan ng mga bata. Paano yan, Miss? Pag nakaprinted ang bata, sasagutan yung libro, yun po ba yung isa-submit? Hindi po ganon. So, ito po yung isang sample natin. Sabi ni teacher, now it's your time. Kindly get your book and read, yung title po, on pages, and answer word study pages, yung pages na libro,
Write your answer in the space provided at nandun po sa learning kit po ang area kung saan sila maglalagay ng sagot. So, paano po sila sasagot kung hindi po nila i-open yung libro? Okay? Klaro po yan ha? Ganyan po yung mangyayari po kahit naka-printed or online po ang mga bata. Ang kagandahan lang po talaga ng online ay marami po kaming pwedeng gawin. Mamaya po, I will show it to you. Parang ano lang, patikim lang. Okay. The school also adopts modified asynchronous model that lets students learn self-paced. Ano po yung self-paced, miss? Ang self-paced po, ay ibig sabihin po, kapag hindi po niya natapos yung kanyang ginagawa sa oras na ito, pwede niyang balikan mamaya o kinabukasan. Baka nahihirapan po or meron siyang hindi masyadong nakaklaro, kaya kailangan niya pong i-consult po sa kanyang teacher. Kaya hindi po ibig sabihin kung magpo-post si teacher ngayong araw na ito, by 9 a.m. for example, by 5 o'clock, deadline na. Hindi po ganun. Kasi po, kapag naka-online din tayo, hindi natin alam po kung meron bang brownout, o nasira ba yung ating device, or sometimes po, nawalan po tayo ng internet. So, hindi po natin yan masasabi, hindi po ba? So, we adopted the modified asynchronous model, the self-paced approach po. Although there is a timetable to be given to these students to facilitate their time for study, they can still go back to the lesson. Yun po sinasabi ko kanina na kapag hindi po nila natapos sa oras na ito, na nakalaan po sa subject na yan, pwede po nilang tapusin yan or balikan kinagabihan po or kinahapunan pagkatapos po ng kanyang schedule. Okay? And they can also open the LMS anytime, kahit po gabi. Hindi po ibig sabihin na kapag hindi ka nag-open at that particular time kasi meron kang problema with regards to the internet, ay absent ka na po at may minus ka na po doon sa iyong score, kumbaga. Siyempre, merong mga times din po no, na merong mga technicalities na magiging problema. So, yan po. Yan po yung ibig sabihin ng self-paced. Pero po, ang dapat tatandaan ay may deadline po ang lahat. Hindi ibig sabihin po na kung kailan lang gusto ng bata na magsagot, ay doon siya magsasagot. Okay? Ayan. This is a sample of a schedule. Itong Monday to Wednesday schedule. Kung nakikita nyo po, they are going to start dun sa schedule po na nabigay sa kanila, they're going to start by 9 o'clock. This is for junior high school. And then, they will end by lunch kasi they have to take their lunch. And then resume by 1 o'clock and will end by 2:40. Miss, napapansin po namin, bakit po 9 to 9:40? Tapos may 20-minute 20-minute na distant po or tawag niyan, may 20-minute po na pagitan po from 9:40 to 10 o'clock. Kasi po, we have to consider the screen time out. Ano po yung screen time out? May mga bata po tayong sira yung mata. May mga bata po tayong yun hindi masyadong at ease kapag nakatutok lang lagi sa screen. Halimbawa po, kung naka-LMS or online. Pagka naka-printed kit naman po, syempre, puro words na lang po nakikita niyan, 'di ba? Parang nakakaumay naman din. So, kailangan po, merong break. Pero hindi po ibig sabihin na, oh, stop ka na kasi 9:40 na. Hindi din po ganun. Yun lang po naman, para guide lang po sa kanila that they have to rest. Iba po kasi ang setup nila, nasa bahay lang. Unlike po nung nasa classroom sila, they can look at the window or look at their classmate, they can talk for a while, they can look at the teacher everywhere. Ito po yung iba. Kasi nakikita lang po nila, maybe you are going to place them in some corner in a corner of your house. So nakikita niyo ang wall. Kawawa naman po kung naka-face the wall po sila lagi, 'di ba? So there could be a breathing time for that. Kung naka-LMS or online is screen time. Pag halimbawa, i-use naman po mga bata kumain ng snacks in the morning, so kayo na po yung mag-usap. Halimbawa, sabihin nyo, anak, by 9, siguro mga 10 o'clock, yun ka na kumain kasi anyway, tapos ka nang mag-breakfast, diba? Ganun po. Or halimbawa, in the afternoon, anak, tapusin mo na lang po yan lahat. Maya ka na lang kumain. Anyway,
2:40 is still early, then by 3 o'clock, you can eat your snack. Sa school naman po kasi, hindi naman po sila used naman po of eating snacks in the afternoon. So, in the morning talaga, I'm sure po, maghahanap po yan. Pero siguro po, from March to June, baka nasanay na po yung mga anak nyo na kumain ng kumain. Ngayon, lalo na po ngayon, nag-aaral na po sila. So, hindi po basta-basta po yung umaandar yung utak tapos walang kinakain. So, maybe you could provide something that they could eat. Ayun. Pero with regards to the break time, ayan, kayo na po yung mag-usap. Basta naka-guide po sila na ito po yung gagawin nila for that particular day. For the senior high school naman, ito po, syempre, matatanda na po yan. Anong edad na po niyan? Mga 16, 17. Some of them are 18 years old already. So, they are going to start earlier than the rest. Tanda na po yan, no? Pwede na po yan silang, parang i-remind na lang. So, ito po yung kanilang guide. Ayan. Meron pa rin po tayong lunch break. Tsaka po in the afternoon, of course, hindi naman po tayo, we will not spend too much time if ever naka-screen sila or naka-laptop or computer. Hindi po ibig sabihin na buong araw po sila nakaganyan dyan kasi sasakitin na po yung ulo nila at saka kanila pong mga mata. Okay? Now, since the approach is modified as synchronous, babalik ko po yung aking sinabi kanina, pag hindi po nila natapos yung kanilang ginagawa supposedly for that particular time in the morning, pwede po nilang balikan po in the afternoon. Okay? Pero po, meron po yung deadline. Hindi naman po masyadong relax si bata dapat. Okay? Pag naka-printed naman, yun, ang dami niya makikita. Siguro mga 100 pages lahat yan. Kasi naka-print po yung kanyang titingnan plus yung libro niya. Okay. For our government permit for senior high school, ayan po. Actually po, maaga po kaming nag-a-apply niyan kasi yung senior high school po natin ay every year po ang permit. So we work on that early. Kahit po hindi pa po natapos ang school year, ay tinatrabaho na po yan ng aming in charge. So meron na po kaming government permit issued last February 21 pa po. Kaya lahat po nung aming naka-offer po na strand, yung ABM, at saka yung aming HUMS, Humanities and Social Sciences, or Accountancy, Business and Management, ay legit po yan. Okay? If you're going to enroll in our school for senior high school, don't worry po, legit po ang aming permit. Now, let's talk on our modality. We have two options. Learning management system, yung online, at saka po yung printed learning kits or yung offline. Yan po ha. Ulitin ko po. Ang online po, gamit po ay learning management system. Pag naka-offline po, kasi we presume na wala talagang internet dyan sa bahay, then they are going to use the printed learning kits. So itong mga printed learning kits will be picked up by you or the registered guardian. Kasi po, it will be delivered as arranged by the school's logistic in charge in those particular places na hindi na po masyadong malayo sa inyong mga bahay. For example po, if you are living in Deca, no need to go to Mintal. Kasi there will be a place there where we are going to distribute these materials. If you are living po somewhere in Pequeño, no need of entering Barangay Mintal. Kasi syempre, dadaan pa kay Santo Niño, ano pang mga checkpoint dyan. So, kami na po yung magdi-deliver doon sa isang particular place lang po, hindi po sa inyong mga bahay kasi mahirap po yan. So, pipili kami ng mga lugar kung saan po, commonly, lahat po ay alam kung saan yon. For example po, barangay hall, or halimbawa po is chapel or GKK chapel. Kasi posibleng hindi nyo po alam saan po yan. So, yun po. So, maybe next week, i-announce po namin ano po yung mga final destinations po kung saan pwedeng kukunin ang mga learning kits. Kapag nasa Mintal lang po, sa school na po ninyo kukunin. Okay? Kasi nasa Mintal lang naman. So, no need of going out from the barangay. And there will be no interaction between the teacher and students or among students in real time. Ano po yung real time? Kagaya po ng ginagawa natin. I'm talking here and you are listening. And kung nasa class ano po tayo, set up, expected po that when the teacher is talking, just like what I'm doing, I'm expecting that everybody in front of me, yung mga nasa video, ay sasagot.
yan po yung real time. Pero sa atin pong modality, hindi po. Kahit po naka-online, wala pong real-time interaction. Okay? Wala pong video conference na magaganap. Unless po, if merong kinakailangang i-video conference. Later, I will explain to you paano. Okay. I will discuss the offline or printed learning kits. So these are given per subject. Halimbawa po, senior high school ay may 11 subjects or 10. Tsaka yung junior high school naman ay may 8. In each subject, ano lang po ito, estimated po kasi siyempre medyo mahaba-haba po yan. Isang week po kasi yan, no? Mga 10 pages. 10 pages times 8. So there will be 80 pages every week. Yan po'y kukunin ninyo para sa mga bata at isasubmit nyo naman the following week in exchange of another learning kit po. So kung ito po yung ating pipiliin, my dear parents, dapat ito po ang ating tandaan at dapat po ay pag-isipang mabuti. Kung ito ang ating pipiliin, dapat for the whole school year, hanggang magtapos po ang ating school year, ay dedicated po tayong pumunta doon sa mga places na yun kung saan i-distribute at isasubmit ang mga materials. Okay po ba? Kasi po mahirap po yan. Halimbawa, sabihin nyo, anak, ikapoy ko. Ay, tamada. Ikapoy naman ko anit ng trabaho na ko. Unya na lang na siya. So, anong gagawin ng anak mo? Di ba po ba? Kasi po, yun po, nagre-rely lang po siya sa learning kit, sa printed material. Kung hindi niyo po yung kukunin, edi, ayun na po yung problema natin. Ano pong gagawin ng bata po for the week? Or kung halimbawa, kukunin niyo na po Tuesday. Kung Monday yung distribution, at Tuesday niyo na kukunin, di na behind na po siya. Kawawa naman po. Okay? So, this also comes with the teacher's contact number, time of their availability for consultation. Ayun. So if there are clarifications, the student can contact their teacher. Kasi nandun po sa learning kit ang kanyang contact number at time and day for consultation. Hindi po ibig sabihin na everyday pwede niyang ano yung teacher niya. Kasi po doon po sa school, yung mga teacher or sa house po niya, naka-structure din po ang kanyang schedule. Okay? So for urgent concerns, the school can provide you hotline numbers for communication. Halimbawa, meron kayong mga concern like billing, halimbawa, mga submission of requirements, etc. Meron po tayong mga hotline na pwedeng tawagan po. If ever you tried to message our Facebook page, 'di ba? Pag walang sasagot doon na tao is merong mag-a-appear doon na numbers kung saan kayo pwedeng mag-contact at i-address nyo po yung concern, whether grade school or high school concern. So, yung sabi ko po, meron po tayong arrangement where and when these parents can pick up and submit the materials weekly. Deadlines of submissions must be followed still, kahit naka-printed po ang mga bata. Wag niyo naman po sigurong, we understand po, hindi po tayo lahat ay blessed ng computer, ng devices, at internet. Pero po, pag ito po pipiliin natin, i-make sure po natin na hindi po tayo papalya sa pagkuha at sa pagsasubmit po. Kasi kawawa naman po yung mga bata. Madedelay po sila. Okay po? Yan. So ito yung sample po ng learning kit natin. Ayan po yung subject. Pangalan po ni teacher, yung contact number niya, tsaka anong araw po siya pwedeng, yung anong araw po siya mag-e-entertain sa mga bata. Halimbawa po, meron po siyang nare-receive na text for that day at hindi naman po yan schedule for his or her consultation, maybe siguro si teacher pwedeng mag-reply kung meron po siyang time for that. Pero remember po, naka-structure din po ang kanilang ginagawa. So, meron talagang allotted time for them to sit down, to look at the cell phone, and entertain those queries coming from these students. So, this is commonly what will happen for printed learning kits. Kasi pag naka-LMS ang bata, meron po kaming messaging doon.
hindi na po sila, no need na po sila maghanap ng load o ng cellphone nyo po para kumontak kay teacher. Kasi automatically po, mayroon pong messaging feature ang LMS na kung pwede, doon na siya magli-leave ng kanyang message para kay teacher. Okay? At kung nagkataon naman po, si teacher ay online that time at tapos na po sa kanyang ginagawa, then she can reply. At least po, hindi po masyadong naguguluhan ng ating mga buhay kasi syempre, nag-a-adjust din po kami at yung mga bata ay nag-a-adjust din po. Okay. But even offline po, you may ask for soft copies from the teachers. Halimbawa lang po talaga, nahirapan talaga, hindi po talaga makapag-online, no? And you know fully well that your child could really learn properly whenever there's something that is moving that he or she can view or see. Kasi most of our students, based on our standardized examinations, marami po sa kanila ay ang type of learner ay into visual or mas natututo sila pag may nakikita. Ayun po. So if ever ganun po, pwede naman po sabihin natin na, ma'am, pwede po bang humingi ng inyong mga PowerPoint or yung video nyo po na ginamit nyo po para dito na lang po ipi-play na lang po namin sa TV ba or kung saan ba pwede mag-play. Kasi wala talaga kaming internet. Ma'am, pwede po. Pero, yung request po natin is ahead of time. Hindi ibig sabihin, punta ka ng school, ma'am, hello, magkuha ako ng video. Hindi po ganun, ha? Hindi po ganun. Dapat po, naka-arrange po tayo. And sometimes, teacher will also inform ahead if there's a need to acquire the soft copies of these documents or this video. Kasi this can be an essential material for students' progress in learning. Meron kasi pong mga lesson na mas na-enhance po pag may nakikita ang bata. For example po, science, physics. Wala ka naman po nakikitang energy, hindi po ba? Kahit naman po naka-drawing yan, iba naman talaga yung nagmo-move siya. So sometimes, the teacher could say, ma'am, sir, pwede po bang mag-provide kayo next week ng inyong mga CD or USB po? Kasi meron tayong video, baka makatulong pa aside dun sa libro na kanilang binabasa. Okay? Now, so balik tayo dito sa ating schedule. Ayan, schedule from Monday to Friday. Nakikita nyo po na on Monday, may mga nakaset po na subject. Pag Tuesday naman po, ibang subjects na naman po ang kanyang gagawin. Wednesday, ayun, pwede pong ipagpatuloy yung hindi natapos or another lesson na naman or another activity na naman ang kanyang gagawin until po Friday. And don't worry po, kasi po, pag nagpo-post si teacher ng Monday, hindi po ibig sabihin ay Monday na po ang deadline. Pero may deadline po talaga yan. Hindi po pwedeng wala. Okay? Bakit po? Paano po yung mga printed miss? The advantage nila? Ay hindi po ganun yung pagtingin namin sa ganun po na aspect. Kasi po pag printed, pag pinabayaan niya lang po yan, syempre, halimbawa, sabihin niya, ay Monday pa ngayon, Tuesday na lang ako gagawa. Ay may 3 araw pa, may Wednesday, Thursday, Friday pa. Anyway, Monday pa naman siguro ito i-submit, no? Pwedeng by weekend ko na gagawin. Diyos ko po. Tingnan po natin po, no? 8 subjects po for junior high, 11 po for senior high school. Gagawin niya ng buong weekend. Ano pong quality yung mangyayari? Ano pong quality ng work ang kanyang masasubmit? Di po wala. Wala din pong learning na mangyayari. Sa LMS po, naka-update naman po. We can control. For the meantime po, ito mo yung makikita niya. And then ito gagawin niya. Pagkatapos ng task na ito, another na naman po yung task na kanyang gagawin. So, hindi po masyadong mabigat sa loob at mabigat po sa mata pag titignan. Ayan. Yan, ito po yung for senior high school. Titingnan niyo po, meron po dito sa Friday, catching up of missed activities in other subjects. Yung subject kasi ng senior high school by semester. Yung mga subjects naman po niya, ang bonggang-bongga. Para na po siyang college, kumbaga. Yung college po tayo, yung mga subject nila, ibang subject dyan, parang nung subject natin nung college pa po tayo. So, ayan po. Siyempre, kailangan din po nila ng time
para i-Google, para dun po sa mga delayed po na mga activities na hindi po nila talaga natapos. Okay? So this schedule can help them. Okay? Miss, another question, Miss, paano pag nag-brownout? Hintayin niyo po yung kuryente na babalik. Okay? Hintayin niyo po yung kuryente na babalik pag nag-brown out. Wala naman po tayo, hindi naman nagre-require na, oy, bumili ka ng generator. Hindi po gano'n, di ba? So, hintayin niyo lang yung kuryente na babalik. Anyway, in the afternoon or evening, pwede naman pong gawin. Kahit naka-learning management system, pwede pong i-open. 24 hours po yan open. Okay? Yan. Consultation po. Ito po yung sample. Halimbawa po, for subjects TLE, Aral Pan, MAPE. From Monday to Wednesday and Friday, ito po yung mga oras ng consultation time nila. Miss, bakit po naka-structure yung consultation time? Ito po yung explanation ko. Di ba po, kayo po yung most of you po ay nagtatrabaho na o nagtatrabaho. Working at home, for example po, or sa office po. Di ba po, kapag kayo po ay nag-o-open ng cellphone ninyo, hindi nyo po mamamalayan yung oras. Kasi sometimes po, nagmo-multitask po tayo. Halimbawa po, may ginagawa tayo, sinusulat tayo, tapos merong tatawag, merong magte-text. Hindi nyo na po namalaya na yung oras yung ginugol nyo na po sa pagre-reply sa mga tao po. 'Di ba? Kaya po, we will set time for that for our teachers. Para hindi naman po sila mabaliw. Halimbawa po, hindi na pangit naman po, halimbawa, gumagawa sila ng kanilang lesson, biglang may tatawag, biglang may nagte-text, at kailangan nilang i-entertain. So, nandun po sa ating learning kit at sa ating learning management system kung ano po yung time of availability ni teacher para po yung quality ng time po ay mabigay po talaga sa mga bata. Okay? Kasi pag Tuesday, ibang mga subjects din, meron din pong naka-assign dyan for consultation. So, bale, in every week po, merong thrice a week po na time for consultation. Kung hindi naman po necessary na kailangan mag-consult, then okay po. Kung may problema po, dun po magko-consult ang mga bata. Okay po? Yan. Ito yung online. Online or the learning management system. Ito yung learning alternative modality number 2. Kasi dalawa yun, di ba? The school will use the Schoology as its learning management system or what we call the LMS. Parents must make sure that when they choose this modality, devices such as tablet, or kung may iPad po tayo, smartphone, laptop, or personal computer, and internet or data is available. Miss, kailangan ba talaga fiber, DSL, ganun? Mahal magpa-install nun. Hindi naman po. Hindi naman po kami nagre-require ng ganun na kalakas na internet. Kasi po, yung mga anak niyo po, alam po namin na nagfe-Facebook po yan, nagti-TikTok po yan, nag-ML po yan. Kung lahat po yan ang kanyang ginagawa, nagti-Twitter po yan, nagre-research po yan, nag-YouTube po yan. Kung yun pong lahat ay nagagawa ng inyong anak, imposible po na hindi po niya ma-open ang Schoology. Kahit po naka-data po, kasi may mga data na po tayo ngayon na promo, di ba? Kung naka-talk and text unlimited tayo, may mga naka-data na kasama. Kasi it's part of their package. So halimbawa, in a day, may 1 gig siya. Hindi po yan mauubos. Kasi hindi naman po tayo mag-conference eh. Hindi kagaya po nito na medyo malaki po yung kain ng ating data ngayon kung naka-data po tayo. Okay? LMS is also updated based on the schedule of the subject para hindi po masyadong nahihirapan ng bata. At syempre, pag titingnan niya, hindi po lalaki ang kanyang mata kasi ang dami-dami na niyang gagawin. Psychologically po, medyo mahirap po talaga kapag nakita mo yung gagawin mo yung ang dami-dami na po. Monday na Monday, Diyos ko, nangihina na po yung mga bata, ang dami naman. So, ayun, gradually, si teacher naman po yung maglalagay ng kanyang mga assessment or activities doon po sa LMS para hindi po masyadong nabibigatan sa pakiramdam ang mga bata. Expect that every schedule indicated in the timetable, yung timetable po kanina, there's an update in the LMS. So siguro halimbawa tapos na yun kasi every after day naman yun, 'di ba? Tapos na yung kanyang activity for Monday. Nag-deadline naman si teacher ng Tuesday, natapos naman niya Wednesday, nagtatapos naman niya by Tuesday afternoon, for example. Another na naman po pagka Wednesday.
Parents must ensure to remind these students to follow times specified for each subject para po matulungan po sila in their time study. Hindi po lahat ng bata ay alam mag-time management. Kahit po tayo, hindi po tayo ganun kagaling. Pero po, kung meron po tayong time na ibibigay sa kanya, structured time po, at least po ay mamamanage po niya ang kanyang oras at magagawa niya po yung kanyang kailangang gawin sa kanyang lessons. Okay. Sample po, ayan po ha, mag-o-open siya ng LMS for math. 9 to 9:40 for example. Hindi naman yun natapos. Si teacher naman, hindi naman din, halimbawa, 9, nag-upload si teacher. Pagka 4 o'clock, wala na, di na pwedeng mag-submit ng sagot. Hindi po ganun. Kasi asynchronous po tayo. Okay? So halimbawa, nag-open siya ng LMS, hindi niya natapos, nahirapan ako. Sige, ite-text ko nga si teacher, i-chat ko nga doon sa LMS si teacher. Halimbawa, naka-reply si teacher mga around 10 o'clock na, tapos ng math niya. So, syempre, mababasa niya yon after na po doon sa kanyang ibang subject na ginagawa. So, he has the time still in the afternoon or the following day in the afternoon, nagagawin yung kanyang kailangang tapusin. Kasi by Wednesday pa naman, magbibigay ulit si teacher ng kanyang another task. Klaro po ba? So, halimbawa, nag-brown out, or nasira, or kung anong nangyari doon na hindi po siya naka-open, huwag po kayong mag-alala. Kasi po, doon sa LMS, meron din po kaming timestamp. Alam po namin kung nag-open si student or hindi. Kaya kahit ano pong sabihin niya, Miss, nag-open ako, Sir, nag-open ako. Hindi talaga, nag-open talaga ako, Sir, Miss, nag-open ako. Titingnan natin doon sa timestamp niya. Screenshot natin. O, anak, hindi ka nag-open. Tingnan mo nga, wala nga 3 days ago ka pa nag-open, anak. Claim ka ng claim na nag-open ka ngayon, hindi ka nag-open. 3 days ago pa yan. So, parang yung Friendster dati na alam natin nga, kailan siya last na nag-online. Tama po ba? Yung mga kaedad natin dyan na nagpa-Friendster before, alam natin kung kailan siya nag-online, or last siya nag-online, ganun. Ganun din po sa LMS. Ayan, ito po sa ating senior high school for grade 11. Okay. Ito po ay ipapakita ko po sa inyo para explain ko po sa inyo bakit may merong mga screen time out. Tsaka baka po meron kayong mga anak dyan na nasa lower grade pa or grade school. Ayan. This is a guide to distance learning by age group. This is based from their own study. Sabi nila, for ages 3 to 7, that's kinder to grade 1, ang recommended screen time out po niya 1 hour. Screen time, I mean. Halimbawa, hindi siya pwedeng na magtutok dyan ng more than an hour. Tama? Kasi yung mata niya po masisira. Pag ages 8 to 12 naman po, so nandyan na po yung mga anak nating grade 7, 4 hours po ang recommended screen time niya in a day. O at least, 'di ba, meron tayong mga screen time out, 'di ba, sa ating schedule. Kaya po, 9 o'clock, 9:40, then 10 to 10:40, tapos mag-end tayo ng 2:40. Kasi we consider the screen time. Ayan. Pag ages 13 above naman, yung mga grade 8, 9, 10, 11, and so on, well, as needed po. Anyway, they can already understand na pag once masakit yung mata mo, anak, bumaling ka lang doon sa mga snake plants ni mama para po hindi nasasakit ang mata mo. Okay? Kung may mga snake plants ka po dyan, ilagay niyo po doon sa kanyang study area para po yung mga radiation ay nakukuha ni snake plant. Ako po, nagtatabi po ako ng snake plant po dyan sa harap ko, dito sa likod ko. Yan. I think it's true kasi I feel, I mean, there's sometimes headache pa rin, pero I still feel na at least may nakikita kang green. Yan. Now, let's talk on Schoology. Maraming features po yan kasi marami din po akong share sa inyo. Kasi yung printed, klaro naman po na printed talaga. Libro, tsaka yung mga magazine, at tsaka yung printed learning kit. Wala na po ko pwedeng masabi tungkol po doon. Okay, kay klaro naman po yan, di ba? Okay. Now, Schoology is an online platform, the place to communicate, get assignments, monitor grades, and track your child's progress all in one place. And you know what?
the Schoology is not only for students, but also there is a parent account. Ibig sabihin po nun, kayo po, pag LMS po gagamit ng mga bata, this coming Saturday, tuturuan po namin kayo paano gamitin yung LMS account ng mga parents. Kasi po, through that account, makikita niyo po lahat ng pinaggagawa ng iyong anak doon sa LMS. Okay? So students can access content, those being posted by the teachers, the assignments, the assessment, the test, the quiz, and then they can also see grades. Halimbawa, yung kanilang quiz or activity ay graded. So agad-agad nila makikita ano yung score niya. And then they can also create portfolios, or they can also easily communicate the teacher kasi meron po tayong messaging feature. And they can collaborate the classmate. Ayan, may isi-share po ako sa inyo para makita niyo po talaga ano itong mga pinagsasabi ni Miss Jam at bakit talaga ano siya, excited na excited sa Schoology na ito. Ayan. This is the Schoology. Ito po yung appearance niya. Okay, ito'y makikita ng mga bata. So dito po sa mga courses, kung ano po yung subject na naka-enroll ang anak nyo, halimbawa may 8 subjects sa junior high, may 11 sa senior high school, yan po lahat ng boxes na yan po ay kanyang papasukan kasi per box ay isang subject. Okay? So para po siyang online na classroom. So pag open niya po, ito po yung kanyang makikita. Yan, halimbawa, first day of class na po, July 13. Syempre, noon po, used po ang mga bata, nakikita ang mga teachers niya na nagsasalita, di ba? Good morning, students, welcome to the school year, ganun-ganun, di ba? Mga getting to know, etc. Hindi naman po pwede kasi po nasa bahay pa ang mga bata. So, yung mga teachers po namin, hinahanda din po namin ang aming mga sarili para ipakita sa mga bata ang aming mga pagmumukha at iparinig sa kanila ang aming mga boses. So, halimbawa po, mag-start na po. Meron pong video si teacher dito. Nag-welcome po si teacher. I-click po ni student. Ayan, kasi nag-welcome. Ang aking sample naman po ay akin po kasi hindi ako magnanakaw ng mga sample ng iba. Ano po yan, na hindi po ako nag-ask ng permission. Kaya yung sample ko lang po aking ipapakita. Ito po yung aking sample po na i-welcome ko yung mga bata as the principal. So, ayan, ipi-play na yan nila. Wait lang po ha, baka hindi ako nakashare ng aking sound. Hindi nyo po ma-appreciate. Yan. Share ko yung sound. And share ko ulit yung screen. Yan. So, pag-click ng bata, yan, kita niyo yung video. May pa-effect pa, no? Mag-good day and something like that. Yan yung ginagawa ni teacher, yung sinasabi niya. Alam niyo po, pabonggahan kami ng video po. Ako nahihiya ako sa video ko kasi ganito po kasimple. Yung mga teacher ko po, grabe, parang sasali ng contest. Ang ganda ng mga videos nila. So, yun po, at least may enjoy ng bata. Yan pala yung mukha ng teacher. Ayun pala si sir. At least naman po, pagkatapos po ng lahat, di ba? Halimbawa, balik niya ng school, alam pa rin niya kung sino yung teacher niya sa math, sino yung teacher niya sa ganitong subject. Hindi pa po. Yung mga printed po, magbibigay lang po kami ng aming curriculum vitae, tsaka yung picture namin na maganda. Yun lang po yung mabibigay po namin. Ayun. Kung halimbawa gusto niyo po ng video ng bonggang-bongga, yun po, maghihingi po kami ng inyong CD at USB. Pero baka po hassle na po sa inyo yun. Ito yung LMS namin, may video na po. Yan. So, ayan, nag-welcome na po ako. Tapos po, meron din pong mga things po na halimbawa po, ito, sample po ha. May mga bata po na gustong-gusto talaga makakita ng video. Before po sila magsasagot, gusto na makakita. Yung kanilang binasa, hindi pa po enough eh. So, ayan. So, merong discussion dito si teacher. So, meron siyang question dito. Ito yung kanyang activity. Ito yung kanyang topic. Tsaka, meron po siyang due. Dito po makikita ang due date.
Dito sa baba, ito naman yung pong day kung kailan niya pinost. Okay, mag-check nyo po. Halimbawa, nag-post siya ng June 17, deadline naman ay June 20. At least naman po, within that span of time, Sharo, hindi po yan mako-comply ng bata, di ba? Okay, so ipi-play po niya yung video. Yan. Siyempre, may mga maganda yung dapat yung video. Before maglalagay si teacher dyan, i-review pa niya yung ano yung video na bibigay niya. Yan. Tapos may sasagutan syempre ang mga bata after nilang manood ng video. Yan. Saan po sasagot ang mga bata, teacher? Dito po. Kasi meron tayong comment section. So dito po maglalagay si bata ng kanyang sagot. Bla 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 bla. Miss, sa dami po nila baka magkopyahan yan. Ma'am, sir, hindi po. Kasi pag post niya, doon na po niya makikita ang sagot ng ibang bata. So kung hindi po siya nagsagot, hindi po niya makikita yung ibang sagot ng mga bata. Kuha po. Okay. Another example po. Okay? Ayan. Paano po yung collaboration, miss, ma'am? Paano yan? 'Di ba? Syempre, hindi sila pwedeng mag-PM-PM lang. Pero may collaboration pa rin. So ito po yung mangyayari. Bago may ano si teacher dito, meron siyang activity, alamin mo pa. O kailan siya nag-post? June 16, kailan yung deadline? 23. Syempre, practice lang namin to. Hindi naman po ganito po kahaba, no? Grabe naman din po. Siguro mga 2 or 3 days na lang po. Ganun po. So, ayan. Nagtanong si teacher. Buksan ang link na makikita sa ibaba. Sagutan ang katanungan na. Ayan, may tanong si teacher. Basahin ni student. And then, kung meron pang additional na babasahin sa libro, lalagay pa ni teacher dyan. Anong pahina? Tapos nun, i-click po niya itong link na to para po tingnan po kung ano yung nasa link. Okay? At yun, babasahin niya po yan. Siyempre, may mga pictures, merong mga explanation. Ayan. So, at least po, hindi lang po puro printed ang makikita ng bata. Tapos po, siyempre, magsasagot ang bata. Ayan, mayroon kaming sample dito. Oh. Nagsagot ako dyan. Ayan. May nagsagot ding isa. Tapos yung sagot ng isa, pwede na po akong magsagot po or mag-confirm. Yan po yung student collaboration. Tsaka halimbawa si teacher din po, meron din po siyang idadagdag, pwede po siyang mag-reply dyan. Okay? So nandyan pa rin po yung collaboration ng mga bata kahit po nasa online, kahit po hindi po naka-real time. Para lang din pong Facebook na nagko-comment-comment. Yan. So yan po yung Schoology. Yan po yung LMS na ipapagamit namin doon po sa mag-a-avail ng LMS or online modality. Okay po ba? Yan. So, patuloy po tayo. Schoology parent account. Kasi merong login si student, may login po si mama or si papa or sino man po sa inyong dalawa po ang magla-login po. Ano pong gagawin namin dyan, ma'am? Well, you can access or see the classes your child is enrolled or yung kanilang mga online classroom. Makikita nyo po. The raw score of your child's quizzes and assessment. Halimbawa, may quiz sila. Ay, nag-quiz sila. Tingnan ko nga ano yung score ng anak ko. Hala, perfect. Very good. Yun, kitang-kita nyo po. Your child's upcoming deadline and assignment. Makikita nyo po yan. Kasi meron pong portion sa Schoology na kung titingnan nyo po, nandun po yung parang reminders. Mamaya po, papakita ko po sa inyo. And sometimes, I could put or the teacher could put announcement for these pupils or these students. At least you'll also know or you will be able to see. Kasi di ba before, di ba parents, aminin nyo po, tinitingnan nyo po yung account ng inyong mga anak, kahit po yung mga kanilang GC, nakikimember po kayo para po makichismis doon kung anong ginagawa nila, di ba? Lalo na po yung mga grade 7 pa or yung mga nasa lower grade pa. So ngayon po, ayan, binigyan na po kayo ng access. Ang limitation lang po natin, parent, hindi po tayo pwede sasagot. Kahit sagot na tayo, ganon. Gusto natin sumagot dun sa question kasi ang dali-dali lang, bakit yung anak ko hindi makasagot na maganda? Huwag pong ganon, ha? Kasi po, hayaan nyo po siya na po yung sumagot. Ikaw po yung nagmo-monitor lang naman.
Okay? So it will make it easier for you to stay involved in your student's education even without you staying beside him or her, or even without you inside your house. Kahit nasa opisina po kayo, nag-out of town po kayo, pwede po ninyong i-access ang inyong Schoology account para makita po ang inyong Schoology account po ng inyong mga anak. Okay? Okay. Cybersecurity, wag pong mag-alala kasi safe po yan. Schoology is for education, purely education, not like social media like Facebook na kung ano-ano na lang ang ano na lang nalalagay dyan sa kanilang mga feeds. Baka yung iba yung mga pangit, mga kung ano-anong mga harsh na kung ano-anong mga bagay dyan, hindi po ganun ang Schoology. Kasi exclusive po yan. Kaya nga po, hcmintal.schoology.com kasi exclusive po yan sa Holy Cross of Mintal. At monitored po namin yan kung ano yung pinagpo-post ng ating mga anak doon sa loob. Para siyang digital school na may mga digital classroom. Okay? It's cloud-based. Ayan. Kung naka-laptop tayo or computer, yan po. Nasa link, ano tawag yan? URL box po. Yan po ating itatype. Okay? At magsa-sign in po tayo dyan. Bibigyan po ang mga bata, iisa-isa po sila ng sign in credentials. Pati po ang parent, iba din po. Hindi po isa lang ang kanilang sign-in credential. Iba po sa inyo, iba sa parents. Ayan. Pag naka-phone naman po tayo, yan. Ito po yung itsura niya. Ayun. hcmintal.schoology.com. I-click naman po yan. Ayan po yung lalabas. Kagaya lang din po nung lalabas doon sa ating PC or sa ating laptop. At same sign-in din po. Okay? Tingnan nyo po sa baba, may Holy Cross of Mintal, Davao City, PH. Exclusive for Holy Cross of Mintal. Kasi may free version ang Schoology po, ma'am, sir. Baka po iniisip nyo na, ay merong free dyan, bakit yan, babayaran pa natin yan? Hindi po. Kasi yan po ay naka-design po sa isang digital school, digital classroom. Okay? Ayan, yung mga courses natin. And ito po yung sabi ko sa inyo, upcoming. Ano po yung mga deadlines na kailangan i-comply ng mga bata? Ayun po, nandito po yung mga activities na kailangan niyang gawin. Tsaka po ano po yan, chronological sequence po yan ha. Yung pinakauna po, yung pinakaunang deadline. So halimbawa, kinagabihan, sabihin mo, tingnan ko mga yung LMS ng anak ko, baka hindi na sinasagutan or baka feeling namin nagla-login siya, hindi iba naman pala yung tinitingnan niya sa internet. So you will see. Halimbawa, ang dami-daming deadline. Diyos ko Lord, ang dami-dami. Bukas may deadline na. Ganon, check mo. Kailan siya na-post? Syempre, wag naman po kayo magalit agad sa anak nyo. Baka naman po sugurin nyo agad doon, tsaka pagalitan. Tanungin nyo po muna, ano naging problema? Bakit po hindi nasagutan? Okay po? Sige. So kung halimbawa nasagutan naman niya, mawawala naman po yan lahat dyan. Kung malinis, di galing. Ang mga anak niyo po ay nasa right track. Okay? Pag ang dami-dami naman, hindi na siya, wala dyan nakuhaan ba? Dadiha na dyan ka. Oy, Diyos ko. May problema to. Anong nangyari? Ganon. Yan. So, ayan po. Ito po yung student view. Mga activities po niya. Yan. Yan po, may video. Aside po dun sa babasahin, may video po. Diyan po siya sasagot. Ayan, minsan po yung si teacher maglalagay po ng file na pwede niya pong i-download or kukunin doon sa LMS. Turn off the Wi-Fi, turn off the internet. Halimbawa, naka-cap lang po yung internet natin, hindi po unlimited. Syempre, makakatipid po tayo. Kukunin niya po yung kanyang dapat kukunin dyan. I-download po niya. Sasagutan niya offline, either sa Word or depende po kay teacher kung ano po yung i-upload niya na kanyang document. Tsaka, dyan na po mag-on ng kanyang Wi-Fi kapag isasubmit na po niya. So, yun po. Ibig sabihin po, hindi po ibig sabihin naka-on lagi yung ating internet. Feeling po natin, Diyos ko, kailangan ko mag-DSL, mag-fiber, ano-ano pa yung mga inaano natin ng mga internet connection.
Ito po yung tip ko po sa inyo, kung bibili po kayo ng SIM para sa internet, halimbawa lang po, tingnan niyo po ano po yung pinakamalakas na signal diyan sa inyo. Halimbawa po dito sa Mintal, malapit sa akin, may smart po na tower, di smart po yung binili ko na Wi-Fi. Smart po yung aking signal ng aking internet. Kasi yun po yung pinakamalapit na ano sa akin, na tower. Hindi masyadong problema in terms of signal kasi nandun lang po ang tower sa malapit lang po. Kung sa inyo po yung Globe, Globe po yung bilhin. Okay, wag po ninyong i-force talaga na ito talaga yung gusto ko kasi ito, wag po. Depende po kung anong available po diyan po sa area ninyo. Okay po ba? Yan. Right. In Schoology po, meron po tayong conference feature. Miss, paano natin yan gagamitin? Sabi niyo naman kanina, wala naman pong real-time na discussion ang mga bata. Ito po yun. Pwede po na, halimbawa, consultation time. Nakita naman ni teacher na masyadong nahihirapan yung bata, kailangan talagang kausapin masinsinan at nakikita si teacher na nagsasalita, pwede natin gamitin po yan. Pwede pong gamitin ni teacher yan para i-conference ang bata. Kung halimbawa, allowed din po ng inyong internet connection. Wag po nating pilitin halimbawa po ha. Pero kung halimbawa kaya naman po sa calling or texting, then okay lang din po. Anyway, teacher has the time to entertain that inquiry from the students. Pero ang kagandahan lang po ng LMS, immediately po as long as si teacher ay wala nang ginagawa at naka-open ng LMS niya, makakasagot po siya agad. Kasi para lang pong nagfe-Facebook. Hindi po siya mag-o-open na kung anong lahat, kung ano-ano diyan na kukunin pa ang cellphone or et cetera, ganun po. So yan po yung gamit ng aming conference. Ayan. So other features, it is engaging since it has a range of inquiry-based activities, experiential learning tasks. Of course, it has also an online conference and if needed, then we are going to use them. And then, it also allows messaging to members in a course or group. Kasi po, naka-section din po yan dyan sila. May section pa rin po yung mga bata. May advisor din po ang mga bata. Aside po doon sa kanilang mga subjects. Okay? Yan. And then, parents, kayo po, meron kayong view-only access kung saan makikita po ninyo yung kanilang mga submission, kanilang mga subject, ang kanilang login, halimbawa, nakapag-login ng bata, or yung grades po niya, yung row score po niya, halimbawa, nakatapos po siya ng sagot. Okay? Yung privacy po ay view-only, okay? At saka hindi po nyo ma-view ang ibang bata, yung anak nyo lang po talaga yung makikita ninyo. Huwag pong mag-alala kasi halimbawa isipin natin, ay baka makita ng kalahatan yung ano ng aking anak, ang daming parents na makaka-login sa Schoology. Hindi po. Kasi kung ano po yung lang po yung sa anak nyo po, yun lang po yung makikita natin. Hindi na po makikita yung sa iba. Ayun po yung privacy. Tsaka naka-hide po yung comments ng ibang bata. Miss, halimbawa walang comment yung anak ko, ibig sabihin po nun, hindi po siya sumagot. Ayun. Isakpan na. Okay, safe ang learning environment natin, yung student-to-student messaging, yung PMPM. Default po yan na hindi po yan naka-turn on. By default po, hindi po pwede. Pero by course or by group, meron po silang parang messaging. Okay? So, mamamonitor talaga ni teacher ano yung mga pinagsasabi nila doon. And mobility, it can be used using your iOS, your Apple devices, Android, or laptop, computer. Pwede po. Okay. Yung requirements naman po for mobile, alam ko naman po na updated naman po yung inyong mga mobile devices dyan. Tsaka, syempre po, yung mga anak niyo po, binibigyan niyo po ng cellphone, di ba? Hindi naman po yan hindi man na siya musugot. Halimbawa, bigyan niyo lang po nung Cherry Mobile na yung yung matandang model, di ba? Posible talaga yun, di ba? Magbibigay tayo ng gano'n na device sa bata. Okay lang po, kahit naka-Android phone po or naka iOS po, pwedeng-pwede po. Basta po yung mga latest 3 versions po, yung Schoology natin ay a-under po ng maayos.
So, ano pinagkaiba ng dalawa? Itong Facebook po is for social network or social media po yan. Yung Schoology naman po is virtual classroom. Kasi iba sabihin, anong dili lang man mag-Facebook mo, raman gyapon mag-message-message. Hindi po. Kasi sa Facebook, hindi natin makokontrol yan. Tsaka yung content po, ang daming content na makikita, hindi po makaka-focus ang bata. So we are going to use an LMS which is fit their needs, fit for a learning process. Yan. For smooth experience, ayan, kahit naka-Android or iOS po tayo or laptop, ito po'y gamitin natin na browser. Yung Google Chrome po natin. Huwag po nating gamitin yung mga Safari or yung ano pa yung ibang mga yung Internet Explorer na kaka-open mo pa lang hindi mo na ma-open kasi nag-lag na siya. So for better experience po, Google Chrome po ang gamitin po natin. Anyway, it's available even po for the Apple devices. May Google Chrome po siya. Yan. Now, on July 4, dun po sa mag-a-avail ng mga learning management system, yung mga bata nyo po ay gagamit niyan, gusto po namin na kayo'y ma-meet po again para po turuan po kayo ng taga-Schoology kung paano gamitin ang inyong account. Anyway po, hindi naman po ito tatagal ng 2 hours. Yan lang po ay allotted time lang po. For grade 7 to 8 po, by 9 o'clock, we will start po. And for grade 9 to 12 po, ay by 1:30, we will start po. Tuturuan lang po kayo paano ninyo gagamitin ng maigi ang inyong parents account. Okay? Kasi meron kayong parent account, iba din po yung student account. Okay? Okay. Doon po sa inyong parent account, parang feeling ko makakalagay din po kayo ng inyong profile doon eh. So by July 4 po, hindi pa kayo nakapag-register, hindi pa kayo nakatanggap ng aking text blast, tingnan niyo po sa aming Facebook page, nandun po yung registration form at registration link. Yan. Ano yung mga subjects ng mga bata? For junior high school, meron pa rin pong math, may science, may English, may Filipino, araling panlipunan, TLE, MAPE, at Christian Living. At huwag po kayo mag-alala kasi po hindi po kami magko-convert ng religion. Okay? Kasi po ang pag-uusapan po niyan ay faith. Isa na naman po yung Diyos natin, 'di ba? Iba-iba lang po naman yung tawag natin, pero in terms of faith po ay meron po tayong mga different ways of expressing our faith. Huwag pong mag-alala kahit hindi po kayo Kristiyano or Katoliko po, pwedeng-pwede po. Kahit po Islam or kung anong mga relihiyon po diyan, welcome po sa Holy Cross of Mintal. For the senior high school po, medyo marami po ang subject nila at by semester po, meron po tayong core subjects. Ang ibig sabihin po ng core subject ay kahit po anong track ang kanilang kukunin, mapa-TVL ba yan, sports, arts, etc., academic, ay yan pong mga subject na yan present. Okay? Mag-iiba lang po sa kanilang, anong tawag yan, kanilang specialized subject at saka yung isa. Nakalimutan ko. Okay. So, may mga subject na the same, may mga subject na hindi the same. Kaya po, kapag yung mga nag-transfer po, we are asking you to really give us the copy of your Form 137 para po malaman po namin kung ano po yung mga na-take up nyo na po ng mga subject. Kasi hindi po lahat ng school ay uniform po ng pagkaka-offer ng mga subjects. Okay. Ayan, ito po sabi ko, yung core subjects, tsaka yung contextualized subject at ayun, specialization subject, yun pala yung iba. Kaya po, sabi nyo, ba't ang daming subject sa grade 11? Grabe naman, 11 or 10 ba yun? Ay, ganun po talagang requirement ni DepEd. Wala po tayong magagawa, ma'am, sir. Yun po talaga. Hindi po kami pwedeng magbawas-bawas po. Okay? Right. For the grading system naman po, ito naman po yung ating susundin pa rin. But don't worry po, lahat po ng assessment, lahat po ng activities, ay dapat po fit naman po sa kanilang situation ngayon. Ang mga teachers po ay reminded na gagawa ng activity or task sa mga bata na hindi po masyadong demanding. Kagaya lang po ng pagbili po ng mga equipment. 'Di ba po, mahirap pong bumili ng equipment po ngayon or mga gamit po, mga material. Siguro po madali lang pong bumili ng crayon or kung may crayon naman po or coloring materials which is not used as of last year, pwede na po yun. We don't require you to buy notebooks po.
especially pag naka-online, no need na po. Pero siguro kung halimbawa, mga scribble-scribble, like meron silang isosolve, kailangan nila ng scratch paper, either printed or online, then you can use the previous notebooks that they have before, or kung meron naman pong papel, then pwede na po yan. We don't require you to buy any material po kagaya po before na kailangan bumili ng bag, ng sapatos, na kung ano-ano pang pinabibili ng mga anak niyo po. Okay? Ito po yung nasa bahay na naman po sila, so no need to buy those things. Tsaka hindi naman, parang impractical din po sa amin na, halimbawa, sabihin namin, submit your Filipino notebook. Ang dami-dami po niyan, kawawa naman din po kayo, no? Nabibitbit ng mga learning kit tsaka notebook nila, di ba? So, nasa learning kit po, o kung hindi po naka-printed, ay nasa LMS na po lahat ang kanilang gagawin. Okay? Yan. So, for grade 11 and 12, ayan po, medyo iba lang po kasi depende po yan kung academic track or nasa written work, performance task, quarterly assessment. May examinations pa rin po tayo, prelim at periodical. Okay po? 4 na quarter pa rin po yan. And nasa ano po yan, ang schedule po ay nasa ating mobile app. Yan. Importance of parents' active contact number. Yan po ay problema namin ever since po. Siyempre po, 'di ba? Yung mga numbers po na binibigay niyo po, halimbawa magpapa-enroll kayo, we trusted po na yun po talaga yung official number niyo. After 1 month po, kailangan po namin kayo i-contact, hindi na po namin kayo makontak. Sabi ko, anong nangyayari? Kala naman namin yun at po yung number niyo. Ano po, what more po sa ganitong sitwasyon? Kasi during enrollment, if you can still remember, may nakalagay po doon na primary number sa form. Tama po ba? And that primary number is very essential, very important for you. Not only to be texted with the announcement, but later on, I will explain to you bakit kailangan yung mobile number ko na code ko doon sa primary number, ay yun yung official number ko na ibibigay talaga sa school. At yun po, i-consider ko po na precious na number at hindi ko po papalitan kahit kailan. Unless lang po if may problema like nasira ang SIM, inform us inform us immediately po pag nasira. Kasi contact kami ng contact, ayaw mag-contact. Alam niyo po ba, doon po sa mga enrollment form na may mga number, iba doon, unattended na. So, it's so sad. Hindi na namin makokontak yung iba. Gusto namin silang i-contact. Okay? You can receive also automated system-generated text messages. You can remember, last night ba yun? Yesterday? This morning? Have you noticed? May naka-receive sa inyo ng mga messages for this orientation. It's automated po. You cannot reply to the text kasi it's from our school management information system. So, kahit anong dial nyo po ng number na nun, kahit 11 digits po yan, wala pong sasagot dyan. Okay? The school personnel and teacher could also easily communicate you. Of course, merong mga students' progress na kailangan pag-usapan, so we have to communicate you po. Yan po sabi ko sa inyo. Primary contact number. Naalala niyo po ba? Diyan po kayo naglagay ng inyong primary number na nagpa-enroll po kayo. Pag halimbawa, sabi niyo, nakalimutan ko. Ano nga yung number na yun? Kasi ang nilagay ko na number dyan, yun yung binigyan ko ng authority na magbayad ng tuition. Ganon. Halimbawa, kasi yung payment link, dyan din nakasend. So, inform us po. Halimbawa, may changes po ha. Kasi we trusted na yung nakalagay po dyan, ayun po yung inyong official contact number. Okay. Ayan. Ang ating school app po, di ba? When you are going to look to search from the Google Play, you will see Holy Cross of Mintal. And then, pag na-install na po, may mag-a-appear po, di ba? Register. Enter mobile number. Miss, ano pong mobile number nilalagay ko dyan? Ang ilalagay niyo po dyan ay yung mobile number po na naka-primary number niyo po doon sa enrollment. Okay? Bakit po? Kasi, pag okay niyo po niyan, syempre po, may halimbawa, ipapadalang code sa inyo, 4 na letra. I-encode niyo po yan. Pag okay na po, ayan, continue na. Welcome, Holy Cross of Mintal mobile app. Ayun. So, makikita niyo po yung feed.
makikita nyo po yung mga different parts dyan. Itong second po na image po ay yung bills. Tsaka yung third image po ay grades. Halimbawa po, yung number na nilagay nyo po, hindi po yung number na nasa primary contact number ng inyong enrollment form. Wala po kayong makikita dyan na pangalan ng inyong anak. Intindihan po ninyo? Kasi po, yun pong number ninyo will serve also as the basis kung sino yung record or kaninong record yung ilalagay dyan sa inyong mobile app. For example po, tama po yung inyong binigay na number during your installation. Makikita nyo po dyan sa bill yung name po ng anak nyo. Halimbawa, may 2 anak po kayo, so 2 pong pangalan or 3 pong pangalan ng bata nandyan. Tsaka sa grades din po. Ito pong na-show po sa inyo ay akin po yan. View ko po yan. Kasi po, bakit walang pangalan dyan, miss? Wala naman po ako naka-enroll dyan na anak. Hindi po naka-register yung number ko dun sa system namin. So, yan lang po talaga makikita ko. Limited lang talaga. Tsaka yung schedule. Ayan. Okay? Try nyo daw po yung install ngayon. Hindi pa yung naka-install. Tapos sabihin niyo po, Miss, nakalimutan ko yung number ko. Contact niyo po yung school po, yung mga hotline numbers namin para maayos po natin. Okay? Yan. So these are the things, consultation, text blast, and other concerns. Kukontakin kayo ng aming guidance, or siguro ako po, or yung aming representatives, kung meron pong mga kailangan pong i-clarify. Yung pong magkikits po, yung mga printed, syempre, kukontak po namin kayo, ma'am, sir, bakit hindi nyo po nakuha yung mga printed kits ng mga bata, etc. Ayun. Okay. So, yan po, mga text blast. Remember po, nung first po na ating schedule, may na-receive kayo niyan. Tsaka i-click niyo yung form nyo. Ayan po ilalabas para mag-register kayo. Diba? High-tech. Alright. So, pag-usapan natin yung role ninyo po as parents or guardian sa ating implementation of distance learning. We always believe po, kahit po hindi po tayo naka-distance learning, kahit po nasa paaralan ang mga bata, we always believe po na ang best predictor of student achievement is the extent to which families inspire learning, home, and involve themselves in their child's education. Yung supportan nyo po sa kanila. Pinakamalaking predictor po yan para po sa kanilang achievement. And in this trying time po, the school recognizes the essential role of you, my dear parents, to make sure that learning takes place even at home. And that children still be able to adjust the current situation without compromising their own learning. Mahirap din po sa kanilang mag-adjust. Kami din po, nahihirapan din po kami. Kayo din po, nahihirapan din po kayo. Ito po yung pinakamataas na time po na nakasama niyo po ang mga bata sa loob ng bahay. Di ba po? So, minsan, may mga anak po ninyo na nakikita nyo, ganyan pala tong anak ko. Tagal ko nang hindi ito nakilala. Kasi before, magkasama kayo, kinder pa yan. Yung batang-bata pa masyado, mama-mama pa yung sinasabi. Ngayon po, parang may sariling buhay na. So, yun, nakikilala nyo na po sila ng lubusan. Okay, what are our roles? Number 1 po, ito po ay aming ini-insist po sa inyo ha. Establish routine and expectations. So, kahit po nakabigay kami ng schedule sa kanila, yung schedule po, no, yung Monday to Friday, anong gagawin, etc. Parents must help us for these students to get up and prepare for learning. Pangit naman po, 'di ba? Halimbawa, mag-start siya ng answer sa kanyang activity, hindi pa po nakaligo or hindi po nakabihis ng maayos or hindi po nakakain. Ayan, 'di ba? So keep the routines. Keep the routines including house rules like the devices. Same pa rin po nung ginagawa po natin before nung nasa normal situation pa po tayo. 'Di ba po? Kung halimbawa, you have your setup of asking them to wash dishes in the evening, then still, ganun pa rin po. Huwag po ninyong sabihin na, kasi nag-aaral na ang anak ko, ganun-ganun. Hindi po. Anyway, wala naman po silang time of traveling from school to going home, 'di ba? So they have this much time of doing these activities.
So, kung nahihirapan naman po sila, halimbawa, "Ma, pasa kumabi kay inani," or ganito, eh, yun po, kung mag-e-explain naman po, ano po, alam niyo naman po ano yung totoo sa hindi, kasi kayo po yung magkasama sa bahay. Pero yung routine po, paggising po, maligo, kumain, magbihis ng maayos, bago po gumawa ng kanilang, task. Okey po? Eh, baka naman po paggising ng umaga, pagbangon niya ayun diretso na siya, wala naman siyang hilamos-hilamos man lang or hindi pa nakakakain. So, pangit po 'yan. Paano po 'pag babalik na po yung old normal natin, mahihirapan din po sila. Kasi hindi na po sila nasanay na meron silang, ihahanda nila yung sarili nila para sa pag-aaral. So, routines po. Yung grade school nga po, I attended the orientation, pinapa-uniform po sila. Kasi kailangan talaga ng mga bata na, "Ito mag-aaral ako, ito kailangan kong maging prepared." Eh, kung high school parang awkward naman din po, 'di ba? I will not require them to wear the uniform, pero po magbihis ng maayos. Magbihis po ng maayos. Lalo na kapag naka-conference si teacher, halimbawa may consultation time, wag niyo pong hayaang ano lang po yan, naka-spaghetti strap or kung ano-anong mga nakasando lang, wag niyo pong hayaan na gano'n. Magbihis po ng maayos. Kasi we are still in the class hour. Okay? And please help us impose the screen time out. Kung meron po tayong ekstrang pera, bilhan po natin siya ng anti-radiation na ganito po, yung protection po sa mata. Kahit naman po hindi naka-screen kahit naman po naka-offline, masakit din po sa mata yan kapag nag-study siya or nagbabasa siya ng maraming-marami, 'di ba? So please, remind them na, "Anak, take a break," gano'n, and then balik ka na naman afterwards para hindi ka masyadong mahirapan or sasakit yung ulo mo. Okay? And better to follow the schedule that we have given para hindi na din po kayo, maguguluhan. Yun po yung aming, ah, number one na role na na gusto po namin na i-impose niyo po dun sa bahay. Next is choose a good place to learn. Set up physical location po that is intended for school-focused activities. Wag po sa dining table. Kawawa naman din po yung bata. Halimbawa, kakain na anak, kunin na naman niya yung kanyang gamit, transfer ulit. Tapos hindi pa natatapos yung mga kapatid ng kumain, 1:00 na. Maghintay pa siya, gano'n. Hindi ko naman po sinasabi na bilhan niyo po ng table na maganda, yun lang pong area po kung saan puwede po siyang magtrabaho na no need na po madi-disturb po siya every time na meron pong movement sa bahay. Tsaka discourage po yung dining table kasi siyempre minsan do'n pa tayo nagtatagtad ng ating mga lutuin, eh, halimbawa naka-printed kit 'yan or yung mga libro mabuhusan ng kung ano-anong mga tubig o lagyan ng mga sahog, 'di ba? Eh, kawawa naman po yung mga gamit nila. So, just find a place wherein they are comfortable. Kung may garden po tayo sa labas, hindi naman po uulan, 'di maganda din po. Tsaka yung mga elder po na mga bata, alam ko po yung iba sa inyo ayaw po ninyo na nasa kwarto sila. Gusto niyo po yung may nakakakita sa kanila na elder sa kanila. Tama po ba? So, pag-usapan niyo po sa bahay, hindi po ibig sabihin na kayo lang po yung magsabot-sabot na, "Nak, diha ka nak ha, diha ka nak." Dapat alam din po ng mga kasama sa bahay kung ano yung setup ng mga bata. Halimbawa, marami din po sila doon na nag-aaral at home. Baka po mag-away ng areas, ayun, pag-usapan niyo po. Tsaka po halimbawa may mga kasama po na halimbawa may baby or merong mga batang toddler na hindi pa din nag-aaral tsaka nagtatakbo-takbo-takbo or kinuha yung kanyang libro, tinapon, pinunit or whatever po. Um, Yun po, kausapin po natin ang mga kasama sa bahay na ganito yung setup natin, 'pag ganitong oras na, hindi siya dapat disturbuhin kasi ito yung kanyang dapat gawin. Itong oras na din po na ito, okey na po, gano'n, gano'n. Para po nagkakaintindihan po kayo lahat diyan. Wala pong away na mangyayari, lalo na po 'pag marami po yung magkakapatid, kasi agawan niya ng place, okey? Ayan. 'Pag halimbawa, they are online naman po, then provide them with a device, the cellphone or the tablet or kung may laptop extra po tayo, puwede po 'yun. Kung may computer na po sa bahay, okey na po 'yun. Tsaka yung internet po nila, data or internet connection. 'Pag halimbawa printed naman po, bigyan niyo po ng ballpen at lapis. Paano po sila magsusulat 'no?
So, bigyan niyo po ng ballpen at lapis. Sometimes po, siguro si MAPE magre-require sa kanya ng kanyang, or si PE ba, meron bang ipapagawa? Or si Science ba, merong papakuhang asin or paminta doon sa kusina? Then, please help provide those materials. Anyway, I reminded these teachers na do not ask for materials which is impossible for these parents to acquire in this particular situation. Mahirap kasi pong bumili lang ng kung saan-saan, 'di ba? Kasi maingat din po tayo. So kung ano yung nasa bahay po, yun po yung parang gawin nating um, basis po kung ano yung pong mga materials na pwedeng gamitin ng mga bata. Okay? If you are at work po, hindi po kayo nasa bahay, at least po mayroong somebody po sa inyo, sa mga halimbawa grandparents, mga tito o tita, or yung kasama sa bahay na elder pa sa kanila, ang pwede din tingnan-tingnan sila kung ano yung ginagawa. Just to monitor lang po. Hindi naman po ibig sabihin na tabihan at turuan kung ano yung gagawin. Hindi po ganun. Okay? Next, stay in touch. I explained to you paano po yung contact number ginagamit ng school ngayon. At syempre po, pangit naman po, palit kayo ng palit ng number. Tapos kami po, nahihirapan kaming mag-contact sa inyo. Paano na po yung ating homeschool partnership, kung baga, kung palit kayo ng palit. Okay? Please keep your line open. If kung meron kayong concern na hindi naman po concern ng teacher, wag po sa kanila ibigay. Kasi hindi naman po kayo nila masasagot. Kung halimbawa may concern kayo sa billing or kung ano bang mga requirements, doon po sa school's contact number for hotlines po, doon po kayo mag-contact. Kasi may mga teachers contact number kayo, di ba? And that's intended for instruction or lessons. Hindi po para sa inyong mga ibang mga concern. Okay po? Halimbawa po, meron kayong concern, hindi po masyadong tawag niyan, na-entertain agad. Huwag naman din po kayong magalit kasi syempre po, hindi lang po kayo yung nagte-text or hindi lang po yung nagko-call, pero we will try our best to respond to you as urgent as we can. Okay po ba? Sana po magkakaintindihan po tayo sa ano na yan, sa aspect na po yan. Next, help pupils or students own their learning po. Hindi naman po ibig sabihin na kayo papalit sa amin. Wala pong papalit sa amin, parents. My dear parents, kung ano po yung role ninyo before as the parent of these children, yun pa rin po yung role natin. Anyway, kahit po nasa school sila, di ba, you still make a follow-up. Tama po ba? Hindi po yun mawawala, parents. Ang nakaiba lang po ay nasa bahay sila. Ang kaibahan lang po, kayo po ang pinakauna po nilang makikita kung meron silang mga concern, kayo po ang unang makakarinig, for example. So, if ever there are things that they need to do, please, just provide them support and encouragement. Huwag po ninyong sagutan ang kanilang activities. Kasi ang niloloko na po natin ngayon ay ang ating sarili. Kasabihin natin, sagutan ko na lang po yan kasi para po malaki ang score ng anak ko. Ano po yan, parang niloloko nyo po ang anak nyo, niloloko din po ninyo ang sarili ninyo, plus hindi nyo po kami matutulungan when it comes to intervention. Kasi when we look at the activities, ay perfect. Wala naman palang problema sa batang ito. So, okay. Okay lang pala siya kasi perfect lahat eh. Ang lalaki ng mga score, ang ganda. Okay? But ang totoo pala sinasagot pala ng ibang tao or ng parent. Halimbawa, yung parent impatient talaga. Sabihin, ako na lang nga dyan. Tagal-tagal. Deadline na anak. Deadline na. Alam yung deadline na anak. Dali na anak. Mag-ana-ana mo. So, please help them own their learning and let them become independent. Especially sa mga younger students. Grade 7, grade 8. Huwag po ninyong masyadong i-baby. Kasi po, pagbalik po ng old normal, papasok yan sa school. Babalik yan sa school. Hindi na po kayo katabi niyan. Paano na po yan? Kung halimbawa, ipapagawa si teacher, wala na, nagganyan na lang siya kasi walang parent or somebody na nagagawa para sa kanya. Okay? So, it would be very difficult also for them. Okay. Tsaka when they need materials, so provide them. Kung may experiment, do not perform for them. Baka naman po, anak, ako na nga dyan. Ako na yung ganon. So, let them experience it.
And don't make the illustration or solve mathematical problem. Yung mga papa natin, yung mga ama, nakakita ng math problem, anak ako na dyan kasi galing-galing ko dyan nung high school ako. Nagsosolve na si papa. Okay lang po yung halimbawa, turuan natin paano yun i-arrive ang answer. Pero kung tayo na po yung sasagot sa activities, wag na po. Kasi po, yun po sinasabi ko sa inyo, niloloko natin yung sarili natin, niloloko natin yung mga bata, tsaka hindi po makaka-help ang school kapag ganun. Okay? Don't ask somebody to do the task for them. Halimbawa, may kapatid, may kuya medyo nakakaangat sa ano, sabihin mo, kuya, ikaw na nga gumawa nito. Ate, gawin mo nga ito, tagal-tagal. You became impatient. So, if ever the student feels nakaka-feel siya ng halimbawa, nahihirapan siya, sabihin mo, anak, ano pwede mong gawin para halimbawa matulungan ka? Halimbawa, ikaw mismo sabihin mo, anak, hindi kasi kita matulungan dyan. Ano kaya pwede natin gawin? So, you are now teaching your student to decide. Kasi hindi po sa lahat ng pagkakataon, nandyan po tayo sa kanilang tabi para mag-isip para sa kanila. Okay po ba? Sorry po emotional ako sa mga bagay na yan kasi it really happens. It really happens. And in this time of itong crisis na po ito, it's really a challenge for us to just really let our students learn and continue their learning even at home. And this learning must take place. Alam ko po, ang iba sa inyo ay concern po sa grade. Opo, nakaakibat na po yung grade dyan. Connected na po yan. Kaya nga po gusto niyo po na maganda yung gawa niya, maganda yung output niya, ganun-ganun. Pero isipin po natin, yung grade na yan din po ba'y magpapadefine sa skill ng bata? Yan po ba'y magbibigay din po sa kanya ng fulfillment na alam po niya sa kanyang sarili na hindi po siya ang gumawa? Okay? Tsaka hayaan niyo pong magkamali, wag po kayong magalit. Kasi natural lang naman po 'yan, 'di ba? Meron tayong mga achievers or mga taong achievers, nagkakamali po 'yan, hindi po 'yan achievement agad-agad. So as young as they are right now, please let them learn from it, especially right now na ganito. Siyempre tayo nahihirapan din tayo na hindi tayo makalabas-labas talaga na gusto natin pumunta doon, hindi puwede. So everybody is adjusting. So yung mga bata, huwag niyo po pilitin masyado. Huwag po masyadong push. Yung masyadong push talaga kayo, na push ng push kayo, kasi nahihirapan din po sila. Okay? And at the end of the day, kagaya ng ginagawa niyo everyday, pag may pasok, anak, kumusta kayo? Kumusta ka? Ano yung mga subjects na ginawa mo today? Ano yung mga hindi mo na natapos? Anong gagawin mo? Ganun. So, ikaw meron kang schedule ng anak mo, alam mo yung mga subject, syempre, alam mo din po yung mga, ano tawag niyan, titingnan sa mga LMS niya or yung kanyang learning kit. Yung learning kit po, syempre i-open niyo po yan, baka hindi po sinasagutan. Okay. Yung LMS po, talagang makikita talaga na sinasagutan. At the end of the day po, you can ask him or her, anak, ano yung mga mahihirap na ginawa mo ngayon? So, ano yung pwede mong gawin? Halimbawa, nahihirapan ka. Did you consult your teacher? Ganun. So, let them also do the reflection every day. Mga 10 minutes lang po. Hindi naman po ibig sabihin na mag-storytelling kayo dyan, no? Kung syempre busy po tayo na magulang, syempre po, check nyo na lang po. 10 minutes po is enough. Sabihin nyo lang po, anak, kung may problema or may kailangan ka, sabihin mo lang ahead. Baka may mga materials na kailangan nating i-acquire, sabihin mo lang agad. Gano'n. Kasi yung mga anak niyo, alam niyo po, do'n na po sasabihin 'pag bukas na po yung deadline. Yun po. Okay. So what are our school programs? Kahit po naka-distance learning tayo, mga parents, ang support po ng school ay nandito pa rin po. Ang mga programs po namin regarding the academic achievement of students ay nandiyan pa rin po. For the grade 7 po, ito po yung focus namin. Pero halimbawa, meron pong mga estudyante po sa other grade level na kailangan pong mag-undergo po ng aming call for reading program, amin pong isasali. Ano po yung call for reading program? First po, makikita po namin, assess po namin yung mga bata kung hanggang saan yung kanilang reading comprehension. Kasi pag walang reading comprehension po, kahit po hindi subject ng English, ay hindi po siya makakasagot. Kasi hindi po niya naiintindihan.
sabihin ng sabihin niyo, anak ko, alam ko naman na mahirapan siya sa English, pero bakit dito sa kahit dito sa CL, hindi siya makasagot. Baka naman po sa reading comprehension may problema. So pag ganun po yung nangyari po, yung mga batang po yun, i-identify po namin, tatawagan po namin ang parents through their primary number. Tapos, sabihin namin ano yung aming arrangement with regards to the students. And then, there will be a schedule in a week wherein we are going to pull them out from their schedule. At saka papabasahin po namin. May reading activities po kami para sa kanila. Kasi po, it would be very unfair for them na ibigay mo lahat ng activities sa kanila. Alam mo naman na hindi niya naintindihan. Kasi wala siyang reading comprehension. So, frustration for him, frustration for you, frustrated yung ibang teacher. Kasi wala sagot. Di ba po? Ayan. So, halimbawa naman po, nag-undergo na po siya dun sa mga aming call for reading. Kung naka-LMS, mag-conference kami. Kung halimbawa, printed naman po yung bata, wala no choice po kami, kundi tawagan po siya sa phone. So, halimbawa, okay na po, na-check na po namin ang kanyang reading comprehension. Halimbawa, nakakasagot na siya sa mga tanong namin kapag tatanungin namin, then he or she can be out from the program. Para lang po matulungan talaga. Kasi, ang reading comprehension, hindi lang po yan para sa English class. Para po yan sa lahat. Pag walang comprehension ng bata, wala talagang maintindihan yan. Kahit ilagay mo pa yan sa, i-anapanin mo sa ihang nawong, never na siya kasabot. Because the reading comprehension is not developed. So we will help the kids on that. Okay? Now, even if we are at home, we still have this home-based research science investigation. Mauni siya tong SIP before when you are listening to your students, Mamong SIP, malisod kaayo nga. Kayo din po, galit na galit, di ba? Anak ko lang gumawa ng lahat. Bakit ganito? Ganon. Intended po ang SIP for group work. Pero actually, kahit mo mag-isa pwede. Ngayon, yung science curriculum namin, we are working on it now na, syempre po, hindi naman po kagaya nung setup natin before na nakaka-meet ang mga bata, meron silang mga, alam niyo lang po yung mga pinaggagawa nilang eksperimento. Last time po, nung February, meron kaming Science Investigatory Forum. Ayun, dami-dami nilang pinag-display doon, gumawa ng mosquito repellent, gumawa ng kung anong-anong, yung mga, minsan natutuwa ako kasi yung map, nilagyan ng parang container na may sabon, na merong, ano tawag yan, gulong, na pinapagulong-gulong, ganyan-ganyan. Ganun po sila ka-wild ng imagination, no? Pero hindi po ganun po yung setup natin this school year kasi nasa bahay lang. However, we still going to introduce them how to start with the science investigation with these steps. So itong mga circle po dito, nakikita niyo po sa screen niyo, yung empathize, define, ideate, and prototype, yun po yung mangyayari every grading period sa science curriculum namin. Hindi po kasi pwede na stop natin yan kasi we have the pandemic. No po. Although, until prototyping lang po sila. Ibig sabihin po nun, until the designing lang po. Halimbawa, meron silang gustong product na gagawin, until design lang po. Kasi imposible naman po na mapabili siya ng dynamo, kung ano-anong papabili niya doon po sa inyo. Mahirap ngayong bumili ng kung ano-ano, di ba? Kasi hindi naman po yan essentials. Tama po ba? So, dyan lang po sila mag-i-end. Pero po, we are trying our best to develop their scientific inquiry skills. Pagbalik po nila dito sa school, pag okay na po ang lahat, may vaccine na, at pwede na pong mag-face-to-face, wala pong gap na mangyayari na nakalimutan na nila agad paano mag-conduct ng research or science investigatory project. So we still have to train, to teach these children how to conduct this SIP. Although, it is home-based and it is until prototype. Wala pong gagawing product po na kagaya noon na minsan natatawa tayo kasi pati po yung ating, ano tawag niyan? Aquarium sa bahay, hinihiram nila. Lagyan nila lang pantat at lagyan nila kung ano-ano. Diba? It's very nice to look at children who are doing like that kahit po nakakatawa yung ginagawa. Bakit po? Di ba po, yung mga, sino po yung pag-asa natin ngayon?
aside po sa ating panalangin sa Diyos na sana'y magkaroon ng, ano tawag niyan, lunas itong COVID-19, yung mga scientist natin tsaka mga doktor natin, pag wala po yan sila, wala pong magde-discover. Itong mga bata natin, they are our future. So we have to train them to become also scientists. Malay natin, yung mga bata ninyo is one of those people soon who will be discovering some, remedies for different diseases. E de practice na po sila. Ayan. There are other existing program po that supports academic instruction. So, yun po, isa, Call to Read program. Meron pa rin po tayong remediation program para dun po sa hindi po alam ano po yun. Yun po yung hindi po natin bibigyan agad ang bata ng quarter grade. Kasi po, kailangan po nating tingnan ang kanyang progress. Tsaka baka meron pong subject na nahihirapan siya or part of the subject. So, we could have the remediation program. The intervention program naman po, cared of by the guidance personnel, yun pong mga underperforming, ayun po, tumatawag-tawag pa rin po yan sila. Kailangan pa rin po nating pag-usapan ang kanilang performance sa school. Performance sa academic kahit po nasa bahay po. Okay? Kaya po sabi ko sa inyo, huwag niyo pong sagutan yung mga activities na yan kasi hindi po kami makaka-identify kung ano yung pwede naming itulong sa kanila. Okay po? And then of course, we still have the career guidance. The guidance office is still there to give support to the students, especially those who will be choosing their track. Tsaka kahit po college students naman po, 'di ba? Nakakuha na ng kurso, mag-shift lang kasi hindi nila alam ano talaga yung gusto nila sa buhay. So at least as young as they are right now, we will still able to help. Okay? This pandemic will end soon anyways. Now, for the school management information system, we started using that nung ano pa po, nung summer pa po, at saka during the enrollment time. 'Di ba, you were not asked to go to school and to fall in line there. Walang long lines, walang long queues for you to pay. Although you have the option to pay online or you have the option of going to school to have it paid sa walk-in. Pero most of us preferred to do the online payment kasi gusto lang din natin na maiwasan natin yung paglalabas-labas masyado o pagpupunta sa mga crowded places. So, ang laki pong tulong ng MIS po natin, yung School Management Information System natin, kasi aside from that po, nabibigyan kayo ng announcement, yung mga text blasting po natin, tsaka yung ating mobile application po. You can monitor there also the announcement, the calendar of activities. Tsaka later po, yung card ng mga bata or yung e-report card ay doon din po ninyo makikita yung grades po nila. Tsaka yung kanilang mga bills or existing bills, meron kayong record doon. At least kung meron kayong mga tanong, may reference din po kayo. Kasi wala na po tayo nung mga reminder na nakaprint, di ba? Hindi naman namin yun mabibigay lahat sa mga bata kasi nasa bahay po. So, this could help. And although iOS is not yet available, however, kung may Android po kayo dyan, please install it. Tsaka, ang School Management Information System is not used or was not being used by the school because of this pandemic. Nagkataon lang po talaga, ma'am, sir. Nagkataon lang po talaga na when we availed of this school management information system, after po nun ay nag-lockdown, no? At saka nobody expected that this would happen, this kind of setup will happen. Kasi hindi po natin in-expect na ganito talaga pala kalala ang mangyayari sa COVID-19. So, it's a blessing that we have availed before the lockdown and at least we were able to be help avoid risk with this system. And of course, later on, as time goes by, as the school year will be ongoing, of course, there will still be services that we could avail because of this school management system. And it will not end there. Kasi po, before the lockdown,
plano na talaga ng school na magkaroon ng RFID ang mga bata. Alam niyo po yun? Yung halimbawa, the student will go out or will get in the school and then they're going to tap their IDs and then there's a machine there that will send you a message through text na your student has entered the school. Tsaka pag uuwi po siya, itatap na naman po niya doon sa out na machine at ite-text po kayo na yung student niyo po ay umuwi na po or umalis na po, lumabas na po ng campus. Yun po. Which is, we cannot use it right now kasi hindi po tayo naningil ng ID kasi no need na po yung ID kasi nasa bahay lang po ang mga bata. So, ito pong school management information system is hindi lang po para dito sa pandemic. It will be used all throughout po. Kahit po babalik na po tayo sa normal at ang mga bata ay babalik na po sa kanilang mga classrooms at mag-face-to-face na po. So this is why this is existing right now. And well, it really helped a lot, especially in the enrollment because we did not really have a very long queue of lines. Okay? Although may mga glitches po, natural naman po yan sa technology, di ba? Hindi naman po perfect kahit po itong Zoom natin, di ba? Ngayon, kakarat-karat yung inyong naririnig or something like that, or hindi nyo makita yung video nyo, whatever. Meron talagang ganyan. Kasi tao lang naman din po yung gumagawa ng system or ng technology. Pero at least natutulungan po tayo. Natutulungan po tayo. Especially ngayon po that we are asked not to really go out everywhere. Ganon. Okay? So if ever you have concerns po, halimbawa, meron kayong mga questions or naisip niyo po na gusto kong magpalit ng learning modality ng aking anak, pag-usapan muna namin, then you can email us kung nasa high school po tayo, holycrossmintal@gmail.com. Pag grade school naman po, meron po tayong email po dito, specific as especially for grade school concerns. I will turn off po my share para po ma-entertain ko po yung inyong mga questions. Halimbawa, meron kayong ano dito, ano tawag niyan, mga chat. Okay? So, ang dami-dami ng questions dito, no? Kanina pa pala ito. So, I will look at the questions po. When available for iOS, just wait po, i-announce po namin kung kailan magiging available. Basta it's in a work in progress po. Okay? Ma'am, okay, the books are available po sa high school. Okay, thank you for, thank you. Thank you for answering. All right. Okay, same lang po ba ang student schedule for offline and online class? Yes po, ma'am. Same lang po. Although yung online po natin is hindi naman po ganito na synchronous po tayo. So they can still work on with their activities guided by the schedule given by the school. Same lang po. Okay? Kaya lang po, kung halimbawa, kung nakaprinted yung mga bata, hindi nyo po nakuha on Monday, syempre, madedelay po siya. So yun po sabi ko, napag-isipan po nating mabuti. I-dedicate po natin ang ating sarili na kapag nakaprinted ang mga bata, kukunin talaga natin yan every week. At isasubmit po natin. Okay po ba? Okay. You would like to ask if we could still transfer my child from modular to LMS? Okay po. This is noted po, sir. Okay, soft copies po, yes po, magsasend po kami ng soft copies po sa lahat po ng mga emails po na naka-register sa amin. Okay, opo, meron po tayong ano. Ay, opo, the same lang po ang ating yung July 4 po na orientation is for Schoology. Hindi po kagaya nito kasi it's general for the whole school. But on July 4 po, kung naka-LMS po ang bata natin, then we are asking you po to join para po alam po natin paano po mag-navigate doon po sa system. Okay? Alright. For students, yes po. Meron po. Anyway, we can reach out them easily than you kasi may mga trabaho kayo. So we will announce po by next week. Okay. Anyway, yung mga bata naman po, hindi naman po masyadong kailangan ng training sa pagmamanipulate ng kung ano-ano. Kasi kahit baby po, alam po paano mag-Facebook at mag-My Day, di ba? Yung mga anak po natin, meron po yung mga digital, ano na po yan, naka-embed na po sa kanilang mga genes. Tayo po'y wala.
So tayo po, syempre tayo po kailangan ng orientation, 'di ba? Aminin po natin 'yan, no? Kasi minsan naguguluhan nga tayo kahit sa Facebook, 'di ba? Paano ito i-unblock or whatever, paano 'yan i-mute, something like that. Yung mga bata, don't worry po. Kahit hindi po 'yan bigyan ng manual, alam na alam po nila anong gagawin. Sanay na po 'yan sila. Gumawa nga po yung mga bata na kung ano-ano sa Minecraft, kung ano-ano yung mga ginagawa do'n, nakita ko po sa sharing po. Tsaka ang galing ng mga bata gumawa ng mga digital na mga material, kung alam niyo lang po. Minsan po yung mga anak niyo akala niyo naglalaro, hindi po. Minsan po may ginagawa yan sila na mga tripan lang po nila, mga videos, kung gano'n-gano'n. Nakita niyo po yung anak niyo nagti-TikTok or nag-edit ng video, nakita niyo po ba? Try niyo po minsan tingnan. Galing po nila. Ang magbibigay po ng account po ng estudyante at parents ay ang school po. Ginagawa po ng Schoology po ang inyong mga accounts. So, before po July 13, soon po, before po July 13, mabibigyan na po kayo ng inyong mga login credentials. Okay? Merong nagtatanong about sa learning kit. Yung learning kit po is printed with the books and the other materials. Ang kaibahan lang po ng LMS ay doon po sa LMS magsasagot at manonood po ng mga videos na kaganda-ganda. Eh, yung printed naman po ay puro lang po basa-basa. At saka naman po, sabihin nyo, ma'am, ano po yung maganda? Printed po ba or online? Isa po sa mga kailangan nyo i-consider, anong type of learner po ang mga anak nyo? Kung halimbawa po, yung anak nyo pa okay lang naman po magbasa at naintindihan naman po agad, di okay lang po yung printed. Pero halimbawa kung may internet naman po at mga data naman po yung mga bata, alam ko may cellphone yung mga yan, tinatago nga po dun sa school nalalagay dito sa kung saan-saan. May mga cellphone po yan, yun po yung paggamit po natin para alam nila ano talagang use ng mobile phone in terms of learning. Yan ma-appreciate, hindi po pang ML. Kasi kung nakaka-ML yan, nakaka-Facebook yan, bakit po hindi nakaka-Schoology? Ayun. Alright, may orientation rin po ba there's no need for them to be oriented po. Kasi yung aming learning kit po ay, ang approach po niya ay parang nagsasalita yung teacher. So, nandun na po yung instruction, anong page ng book ang kanyang i-open. Yun lang po dapat laruhin natin na every week po, isasubmit nyo po at kukunin yung bago. So, naka-schedule po yan every Monday. Kung Monday po, i-make sure po natin kung yan po ang ating modality, dedicated po tayong kukunin yan para hindi po sila ma-delay. Okay? Okay. Opo, may Schoology orientation ng bata. Kailan mag-start ng class? Same po, the same time po sa ating printed, sa July 13 po. Yung link po natin is hmintal.schoology.com. Pero pag pupunta kayo ngayon, hindi po kayo makaka-login kasi hindi pa po kami nag-provide ng login credentials. Okay? Good day. Ma'am, you may also ask parents to update their Yes, opo. Huwag naman po kayong palit ng number. Opo. Pero pag halimbawa kailangan, syempre inform us ahead, immediately. Okay po ba? Unsa gani ang app sa school na we can download from App Store? Yung mobile app po, Holy Cross of Mintal. I-search nyo po doon sa ano. Okay? May nag-ano na dito, oh. Search nyo lang po doon. Good morning, ma'am. Napabapiti ang mga bata karon? Ma'am. It's part of the grading system, although hindi na po kagaya ng bonggang-bonggang PT namin last time. And we will try our best po na talagang fit po for the home-based ang kanilang activity para hindi po mahirapan. Wala na po yung mga yung program-program namin. Ganun, nami-miss na namin yon. Yung mga kasal-kasal ng grade 10, mga sayaw-sayaw. Wala pong ganun. Next year siguro po. Opo, aside po dun sa orientation po ninyo, how to navigate po the system of the Schoology, meron din pong primer po from Schoology na ibibigay sa inyo. Ang ano lang po namin sa orientation po, at least makikita niyo po anong talagang gagawin, anong i-click, anong pupuntahan yung Saturday. Opo, yung books po pwedeng kunin po, yung nakalagay po kanina is Monday to Friday po. Pwede po. Until 3 p.m. yata yun.
Most of the parents are working, hoping that the teacher will monitor students more. Ay, opo, kaya po may consultation time po tayo. Kaya nga po yung sabi ko sa LMS nga po kung pwede mag-conference sila kung kailangan talaga. Kasi may conference feature po tayo. So, we still do the work as a teacher 24/7. So, sometimes lang po siguro meron kaming mga me time, may mga private life din po kami. So, yung mga allotted time talaga, we will do our best. Tsaka kung meron kaming mga extra time for them, at wala naman po kaming ginagawa, then we can extend. Gaya po ng dati. Yung mga bata po natin sometimes gabi na umuuwi kasi yung teacher nila kinakausap nila. So, ganun din po. Ganun din po. Okay? For example, in the process, mag-comment ang student asking some clarification sa teacher regarding sa lesson. Right away po ba makareceive sila reply from teacher? Pag available po si teacher for that particular time, makaka-reply po siya. Pero halimbawa po, lagay natin po kung nasa cellphone po siya, cellphone po yung ginamit ng bata, syempre po, i-entertain po nila yun dun po sa time allotted for time consultation. Kasi po, hindi po pwede na mag-multitask teacher para po yung quality ng kanyang service ay hindi po talaga din mako-compromise. Uupo talaga si teacher para mag-reply. Pero nung sa LMS po, halimbawa, free naman si teacher, makakasagot agad, then she can reply immediately. Okay po? Sige. Sino po yung nagbibigay ng login ng estudyante? Kami po yon. Kami po yung magbibigay. Kami po yung magdi-distribute po. Okay? Aha. No need na po magbili ng notebooks po. Huwag na po kayo magbili ng notebook. No need na po yan. Papel na lang po. Or kung mayroong papel before, last year na natira, yun na po yung gamitin natin. Huwag na po tayong gumastos ng kumastos. Wala naman po kayong bibili na shoes or or pants or whatever, no? Okay? Nasa bahay lang naman. Pagkain siguro po, make sure po may pagkain ng mga bata. Sa payment scheme, ma'am, kasi nasa choices if we pay through debit card pero hindi niya ma-accept. Depende po sa inyong depende po sa inyong bangko. Minsan yung bangko ayaw. Lalo na po pag BPI. Ayaw po nila. Hindi po namin alam. Minsan po yung bangko po yung kausapin niyo po. Sige. ESC, ma'am, nakapasa na po ako ng requirement. Ayun, may announcement po ako about ESC, ma'am, sir. Aha. Ayan. Up na po yung ating ESC online application. Halimbawa, may tanong po, ma'am, nakasubmit na po kami sa school ng requirement. Pero kailangan pa rin po nating mag-fill up ng form kasi this will serve as the application form. Medyo kasi maraming information ang kailangan ninyong i-fill up dito. Yung tungkol sa mga bata. Yung LRN kagabi, ang daming nagtatanong, nasa card po yan. Lahat po ng bata na may LRN, Learners Reference Number, nasa card po yan ng mga bata, makikita ninyo. Tsaka dito po, halimbawa, we were not able to submit the requirements po. Itong nakalagay po dito sa baba. Pwedeng isahan na po ng document, ilagay nyo po dun sa Word, tsaka i-attach nyo po dito sa attach file before po kayo mag-send. Pag nandun na po sa school, ang inyong inyong requirement, we are asking you still to fill in the application kasi ito po ay issue sa amin ng PEAC para fill upan po ng mga parents. Okay po? Yan. Tsaka yung senior high school voucher po natin for those grade 10 who are not ESC grantees who are coming from private school, you can now start filing, doing the application para po maka-avail sa senior high school voucher. If you come from a public school, then automatic na po, wala na pong application na mangyayari. But if you're coming from a private school na hindi po ESC recipient, then you are going to apply. Ito po, July 29 po, nag-start na po kahapon. At saka until July 24 po. Tsaka after that, August 14, yun pong posting po ng result ng ating voucher recipient. Ayan. So, yun. Buti may nagtanong. You mentioned earlier that if not a teacher ang concern, we should route it to the correct line. Can you please create a post for all your contacts? Sige po, ma'am. That's a nice idea po. We will be posting it in our Facebook. Sometimes kasi yung aming lines ay nakalagay po immediately. It will flash to you when you message our messenger
lahat po ng mga lines po na hotline po namin. Sige po, we will note on that. Kailan available ang modules? Ngayon pong 13 po din po ang distribution natin. Sabay-sabay po tayo. Okay, yung requirements po ng ESC, nandun din po sa aming nandun po sa aming application form. So, pwede niyo pong doong basahin. Kung wala na po kayong nakuha na po kayo lahat, then it's fine po. Kung walang ITR po, yung Certificate of Income, sa barangay po yan kukunin. Yan. Voucher, ma'am, may deadline po ba? Opo, meron pong deadline po ng application po. LMS, Schoology. Opo. Learning Management System. Yan. TVL for computer. Pero alam niyo po, kung halimbawa yung course ay yung track ng bata ay ganito, pagpunta niya ng college yun naman yung gusto niya iba sa track niya. Minsan po they will accept po for as long as the student can, pass the qualification exam for that certain track or certain course. Tsaka meron silang bridging program. Los Amigos, saan kami kunin ng module? Somewhere in Tugbok, there's crossing. May crossing yung na-mention sa akin. Meron din po dyan banda. Pwede ba ma-ask yung sa registrar or advisor? Opo, sa registrar po, sure po, nandun po yung LRN. Pero kung nandun po yung sa card nyo po, kung nandyan po sa inyo, then you can look at the card. Okay? Ang ESC is for grade 7. Kasi po yung ESC na po before, ESC hanggang po matapos ang grade 10. Unless lang po if mag-transfer kayo ng public school or mag-stop ng school ang bata, yun po, ma-stop din po yung ESC niya. Kasi that's one of the anong tawag niyan, provision given to you before kayo nag-comply ng contract before nung nag-orientation tayo. If ever you wanted to see the ESC form, andun po sa aming website, hmintal.edu.ph. Eskwela Davao po, there are some provisions that they posted there. And I think hindi po pwedeng mag-avail yung mga nag-a-avail na po ng government subsidies, yung iba. Kaya check po ninyo yung availability po. Halimbawa, nakita ko po dun yung ESC po, parang hindi po nila ginagrant kasi you are already a recipient of the government's subsidy. May mga restrictions po yata doon. Try nyo lang po. Anyway, I have signed some certifications. I think they have successfully naman applied. Okay. Okay. So yung nag-LMS po, by July 4 po, see you po. 7 and 8 po, morning. Grade 9 to 12 po, afternoon. Okay, start ng class is July 13. Sabay-sabay po yan, mapa-online or offline. ESC po is for grade 7 students. Baka po may kakilala kayong mag-grade 7, hindi pa naka-enroll. Sabihin niyo po, open po ang ESC sa amin. Ang dami pong slots. 11,000 po every year. Yun po yung kanilang subsidy every year. Ayan, may mga nagbibigay na po ng kanilang mga link. Salamat po sa inyo. Kapag ESC noon, junior high, mag-apply po ba kami ng voucher? No, need na po, automatic na po yan. Nandiyan na po kayo sa system. Okay, need po ng books kahit naka-online or offline po tayo. Kailangan pa rin po ng libro. Uy, nag-enroll pero walang natanggap na message. Ma'am, pakibigay po ng name ng bata po. Ipa-private po sa akin po. Anong name para i-check po natin. Tsaka yung inyong contact number. Baka po iba yung contact number na nalagay doon. Kung di dyan nag-grade school, where can we get the LRN for ESC application? Doon po sa kanyang card. Pang wala pa po yung card sa inyo, you ask the advisor po or the registrar. Deadline ng submit ng docs from previous school like card, birth certificate. After na po ng ating enrollment, pag okay na po tayo lahat, nakastart na po tayo ng ating klase, that's the time po yung registrar namin ay kokontakin po kayo para po dun sa mga lacking requirements po ninyo.
Okay? Yan. So, hindi po nakaka-receive ng ano po, ng payment link or kung ano man po regarding the enrollment, paki-send lang po sa akin ng pangalan po para ma-check po natin, tsaka po nung inyong contact number po. Okay. May kulang pa pong books sa grade 8, avail na ba? Somebody from the school who could tell us now kung meron na bang available na libro yung hindi pa nahatid? Baka TLE yata 'yan. So anyway, kung meron pong mga ano po, update po with regards to the lacking books, then we can also inform you. Kaya nga po sabi ko po, 'wag po kayong change ng number kasi po minsan hindi po maganda yung napo-post tayo sa Facebook kasi nawawala. Ganda talaga yung nate-text po kayo ng announcement po. Ayan. Okay. Okay, same with grade 7, kulang pa books. Okay. Automatic na po ba ES si anak ko or kailangan mag-apply? Grade 7 po siya. Ma'am, kailangan niyo pong mag-fill in po ng aming application form. Although sabihin ko po sa inyo, lahat po kayo ESC granting na po, lahat po ng grade 7. Pero kailangan pong mag-submit po kayo ng inyong requirement tsaka ng application po. I-fill up talaga. Para po malagay po ang inyong pangalan doon sa aming system. Masali po sa billing po. Okay. How can we assess if the students are cheating or not? We will know. And that's the challenge for each parents to also assure that cheating is not happening in the school, in the house. Tsaka naman po, hindi naman po kami magbibigay ng ano tawag niyan, ng assessment na alam namin madali lang pong kopyahin ang sagot. Kilala po namin ang mga bata. Okay? So, don't challenge us. Tsaka malalaman din pa rin, ako po, nag-conduct po kami ng summer class noon. May nag-cheating po. Naka-modular po yun sila. Nalaman pa rin po namin. So, don't belittle your teachers. They know what to do. They know you. So, don't attempt. Okay? Tsaka konsensya na din po yan ng mga bata. Ano? We are trying our best to inculcate values. Then, let's help one another in really pushing them to be honest. Huwag po nating hayaan ng ganyan. Kasi pag yung mga batang yan po ay pupunta sa Senado, sila po ay magta-take over sa gobyerno. Naku po, ang laking problema niyan. Yung cheating na yan, dyan po nagsisimula ang corruption. Okay? Okay. Ano po yung makipakita namin kung magkuha ng books? Resibo po. Okay? Kulang ng 2 ang books. Could somebody from the school who yung guidance natin po dyan sa school kung pwedeng check natin kung kailan maging available kasi si librarian po yung may nakakaalam. CL na okay, CL na lang pala yung kulang. Okay. Pero yung grade, baka po magtanong kayo, yung grade 9 po at grade 10 po na TLE, wala po silang libro. Okay? Baka po sabihin nyo kulang yung libro ko. Yung grade 9 po na TLE at grade 10, wala pong libro. Okay? Paano po ba makuha ang books? Kailangan po ba yung resibo? Opo, ma'am. Paano kung own GCash account? Siguro po, you talk with the billing po. Hindi ko po masagot yung inyong tanong po. May books po opo, meron pong libro ang senior high school. Although may subject na wala, pero most of the subjects in senior high school, may libro po. Okay, saan po makukuha yung latest income tax return? Ma'am, yun pong ini-issue sa inyo, binibigay ng BIR. Kung may company po tayo, di ba binibigyan tayo niyan? So, dun po. Baka po yung inyong clerk sa inyong company, meron pong copy niyan kung wala po kayo. So, kung halimbawa yung BIR naman pwede namang puntahan, doon po, pwedeng kumuha. Okay? No need na po, pag halimbawa grade 8, 9, 10, ESC, no need na po application. Basta yung grade 10, yun po starting point ng ESC kasi ma'am. So, no need na po mag-apply. Ang gusto ko lang po i-put emphasis po, huwag niyo pong i-stop ang mga bata sa pag-aaral o yung mga bata magre-retain po, mawawala po yung ESC. So, pag senior high school, kailangan mag-apply ulit para sa voucher. Pag ESC kasi, diretso-diretso na yan hanggang mag-senior high. Though, through online po ba yung books ng senior? Hindi po, kukunin talaga sa school. We did not avail of e-books
lahat po ng libro ay naka-print talaga. How about the books, need po ba na agad payment? Aling resibo po ba ang pakita yung sa registration po ba online? Ma'am, depende po yata kung magkano po yung ating ating initial payment. Check po natin doon sa billing sa finance po natin. Okay? So if ever po meron po kayong mga concerns at hindi niyo po ma-brought out dito kasi nag-iisip-isip pa po tayo, if you want to change our LMS from module to LMS, pwede pa po. Pwede pa po until Friday po. And just inform us yung mga numbers na tumawag sa inyo before, pwede niyo po silang i-text or i-email po kami sa aming email account or pwede po kayong mag-leave ng message sa aming inbox doon po sa Facebook page. Okay? Okay. May incomplete pa po, opo. Don't worry po, we will be informing you kung kailan po maging available yung mga librong hindi nyo po nakuha. I think the cashier can now issue the official receipt po. Kindly call po our hotline po to inquire po regarding the official receipt. Kasi, opo, we understand po, opo, with the temporary receipt po. Tsaka maraming salamat po sa inyong pag-attend sa ating orientation. God bless po. Mag-ingat po tayong lahat.